tanggalin mo. Hindi nyo na alam yung lighter nyo, no? Mama na ho. Bakit nandan yung dito? Wala rin sa akin. Doon lang to nilagay sa ano eh, kinamigang kusina. Bibili naman na ni Mark yun dito sa CR. Pinuma ko. Kapatong doon sa lagayan ng mga labahan. Nilagay ko dito sa kuwan ng malamig. Pinuma ko doon sa kusina nila, baka madampot. Madam, magagwan ko. Daghan ang iglangaw ganiha, samo kay iglangaw oy. Ito na tawag na sa ato. Lang siyang umi kuwan. Silig. Tus sa kuwan tabako. So may labot na nila mura mag-ano. Wala gani. Kailangan hapon dali mo. Likit-likit sa bule. Yang kan agi po na kilit. Ano ba isip ko sa bule. May binumbahan. Binaril. Kung matita ka tara pwede. Gawal gila ka naman ka. Bidyaw mo ko. Lagi na magtanda. Wow, gapo na color. Mama doon. The Brenda shut down. Si Mama. Hmm? Ah. Hmm. Magyan baka madugkal, maano yung mata mo niyan. Kunin mo nga, Mar. Shout out, Chepe. Kere Pipe. Tara na me. Ayaw patay. Ako duyan. Bulong ko puli oy. Oh, patay si Ban. For viewers, thank you. Atak na. Kanina sunod-sunod, dalawang sunod ako talo. Panalo na putang nakakampi. Mga pa-legend na kasi. 3 viewers, thank you. Pangit na ano ngayon. Nak, wag mo nga ano sa liig mo yan, nak. Hello, P. Sabi ni Ate Brenda.
Ate Brenda, hello po. Martian, can I spray? Can I borrow this spray? Wag ko din nino. Oh. Sway, oh. Can I borrow this way? Thank you. Ay, kay bigay pa ng kuwan lang. Shout out. Tuwalya lang. Lang. May tepuli pa na lang. Wetness on tuwalya. Good as new pa yan. Para magulit sa buhok lang. Ay. Unsa naman po na. Hindi naman sa'yo yan. Ano ya? Invade is Marvin lang. Mata, luyoy. Ay, tawa rin. Awan, sabihan ni. Alwi dyan, so. Suyo ka sa kubayay. Ako ka Ikaw kubayay. dapat eh. Kaya ako suyo sa kubayay hap. Ulo ka? Dulo si mami ha? Kung buwan na yung papa ko man. Wala nyo, hindi ko alam yung... Alam ko. Ha? Kasi matusukan yung bakal na yan. Agawat ang mama? Muna ka, tamahan mama ko. Walang sintahan mo ng sintahan mo. May muna Nauno ka rin? Naduyo. Bigyan ako may Suyo ka sa kubayay. Nahuga kubayay na to. Haha, ako yung nagmatalaan ko. Bigyan ako dito. One her name. Ano ba gagawin natin sa rasa nila? Harley me. Magbukas ka na doon, Miren. Ay, di niya mapali. Bukas ka na doon. Malulos ang bukas ka na. Oh, kayong buha dyan. Alis. Hindi na telephone namin nag-live. Gabi na sa mga
Kuya Sunny, shout out. Marlok. Asa na si Bunday? Baboy ikaw. Alingog-gog si Kamarlos. Baka si Nang nga. Oh, nalimutan namin. Ang buo tungkol sa inyong email. Aroy, gawa ng mahalitang mo. Kanong ba kayo na na? Kanong ba dito? Dito wala ka. Nagmurag kang galing na itong bukay. Opo, dahil opo man daw. Para pala pa mag-draw. Hindi ba nang draw dito? Budget po to. Budget po to. Gusto ko pa matulog, nalasingin kasi ako. Inom pa. Inom pa more. Kay Brenda, thank you. Ipasok ka ba Kuya Sunny ngayon? Anak-anak ba dito ba dok? Kaya wala mo na ko. Pinapatapos balik. Papasok na. Ayos. Nalagay. Nag-inom ka, tas papasok. Aray ka. Ang usahay, among tangkay. Biyahe na ako. Ingat, ingat Kuya Sunny. Day! Tibay mo naman Kuya Sunny Sen. Lashing tapos papasok sa work. Ayos. Waday nanay. Bawala ko na. Mapa ko natin. Sinilas para makanaog. Hindi ka pwede sa'yo. Buka. Ulok, kupan. Kupan lagi. Ay, pataka. Yung pilit. Mga patay mo. Yeah, iwain mo na iwain. Yung pilit man. Iwa. Kupan! Kupan sila dito. Ay, wakadagan. Wakadagan. Patay na ako. Wakadagan. Sabay kaloy hilos. Now lang ako na pinayagan ng misis ko. Mag-inom ka. Karap sila paring Henry, sagot naman nila. At kasama asawa niya at misis ko kinainuman. At isa pa naman naming kapitbahay. At least nakatulog ka naman yata. Monay Brenda, may galaw shout out. Sabi na Kuya Sunny Sen, Maria Faye, may galaw shout out. Kupal! Marmar. Ingay mo naman makapatay. Marmar ba? Marmar. Ayaw po tayo na screenshot. Piste ang lago. May galaw shout out Sunny Sen. Ay, Ginoo. Ano ininom nyo Kuya Sunny? Ay, Selena. Pagkatay lagi.
Shoutout po Kuya Sunny, sabi ni Maria Faye. Pagkasa mo doon natin. Nauna ako matulog sa kanila. Mrs. ko kasi maya papasok ng 10 kaya nag-isabay sa inuman namin. Namatay siya. Linasing mo lang yung misis mo eh. Aray ko, nabuwago. Matador? Ano matador? Emperador pala. Matador. Ano yung manok? Ano manok matador? Emperador pala. Tumatanda ka na talaga kaya Sanisen. Hindi mo na alam kung ano iniinom mo. Matador. Ano ka? Nagsasabog? Baka sinsi... Ikaw ang Kristo? Lasing pangani. Ayun lang. Yari ka sa amo mo pag gagalitan ka niyan. Di ka mong kundiber. Lasing ka pa. Wala. Sino ko na? Matador daw main. Nagsasabong to si Kuya Sanisen eh. Wag. Tagay. Ang hina ng views ngayon ano? Ayaw. Nakakainis. Hindi man lang makaabot ng 100. 200, 300. Madalang na lang. Pag nag, ano to, pagkaroon ulit ng challenge to, magkakaroon to ng views. Sa. Balik kita balik. Si Kuya Wangbo, malakas kasi. Nandun kay Idol Jeff eh. Kasama lagi ang Team Gonggong. Diyan ba si Kuya Ray? Lupad na dyan. Hindi ko lang alam. Kung nandyan. Kanina, sa premiere ko nandun siya. Saglit lang. Busy yun. Marami kasing pinapasukan na mga live yun si Kuya Ray. Wala, nag-live. Ingay nila. Ma-attack eh. 5 viewers, thank you. Dahil magsawa nito behe na. Naka-live din ang Kuya B-Boy. Ayun pala. Kaya pala. Kaya mo yun. Ano yun, naghahabol kasi siya ng watch hour niya eh. Papasalamat sana ako. O ba, mukhang may binigay sa'yo ah. Binigay ba sa'yo Kuya Sanisen? Hati daw tayo doon, sabi ni Kuya Ray. Sa pakapi niya. Pakapi. Hati daw tayo doon. Kung binigyan ka ng 500, sa akin ng 300, sa'yo 200. Eh, saan narinig mo ako? Hindi. Kung hindi mo ako narinig, bingi ka. Ako si una may join ng kuan ko. For viewers, thank you at 4 thumbs up. Hindi kasi naka-portrait ang aking live kasi naka-landscape. Kaya konti lang ang viewers. Walang name mo binanggit at kung makikibahagi ka. Wala na. Na-hold up na ako. Mahina. Bigla nawala si Kuya Sunny. Si Mrs. 300 kanya. Si Mrs. 300 sa kanya. 200 pang gas ko. Binigyan nga pala 500. Mabait yun si Kuya Kuya Ray. Kami nga ni Eljon eh. Nagbiro lang si Eljon sa premiere ko, binigyan kami ng 1,000. Inubos namin, lasing kami ah. Grabe to si Tol Eljon mag-inom. Maingay, nagla-live si Mark. Kayo. Pa-vlog. Sabi na. Nagla-live. Nagbuhan ako buhat ha. Asan mo yung tato? Gabitan so.
Binigyan ako nung nakaraan 1,000 pinamasahe namin. Zero six. Claim sa kami. Claim sa ko. Ay, sigaw. Kuha mo iso naman dito ka. Bulala na. Bulala. Kapat yun na. Nautot na po. Ayaw ko nga ibigay ang Gcash ko eh. Kinukulit ako kasi raw sa Timbom ako na lang raw wala pang nung nakaraan linggo pa na ako hinihinga ng Gcash ko. Oh, ikaw lang atang hindi pa nabigyan na founder. Kasi sila Sagato binigyan yun, sila B-Boy. Tapos ako. Hindi, nung ininom natin, binigay sa atin, di ba? Yung 2,000. Yung pinang-inom natin na sa Timbom. Si Hirap, hindi naman kailangan ni Hirap ng pera, kay maraming pera si Hirap. Paldo lagi yun. Libre naman lahat si Hirap. Pobreng worker ay minsan lang din kasi pumasok yun. Pag may mga lang yan. Pobreng worker pumapasok pag may mga okasyon. Salamat lang tayo, meron tayong nag-sponsor sa atin. Kaya panonoorin mo yung video niya, Kuya Sunny Sen, yung kay Kuya Ri. Mga video ni Kuya Ri. Winawatch ko. Pinanood ko pati mga kanta. Very good. Kaya B-Boy, kailangan din panoorin yung video niya. Nanonood ako kanina, mga 8 ata na panood ko kanina sa kanya, 7. Kasi kailangan niya magkaroon siya ng tawag nito. WH. Bumaba daw yung kanyang WH. Kandeng. Kasi ganyan mo kasukas kandeng. Uy, tapos na labas kandeng. Pag-abot ng pinwero kay niyo ang kaso. Sige, mga wifi. Lahat ng sumasayaw ng hawak ko ang beat, pinanood ko lahat. Sa akin hindi ko pa na lahat napanood, pero napanood ko yung iba. Yung sa'yo, ikaw yung pinakamagaling doon? Yung sumayaw? Doon sa kayo ni B-Boy, Sagato, tas yung iba mga kalaban na nauna. Mas kung sa mas lamang ka ron. Magandang pagka-edit. Magandang pagka sayaw. Kung sa tatlo kayo nila B-Boy, panalo ka dun, panalo. Lumamang lang naman si B-Boy dahil sa costume. Pero kung ikaw nag-costume ng pares kay B-Boy, baka sa'yo na mapupunta 1.5. Pero ang dami nyo kasi magkakalaban, kaya di ako sumali. Ako. Hindi mo marunong sumayaw eh. Panibaso, hindi ka mo ka nang buhagi ng bilaw. Hindi may matandang babae ang mas na-enjoy yung sayaw ba? Yun ang
ka-prize. Hindi, mapapasok ka yan sa top 5. Pasok ka din. Pasok yun sa top 5 yung ano mo. Brenda, Miguel, shout out. Ang dapat ang diskarte doon ni Kuya Ray. Ang paramihan din ng views doon sa in-upload niya. Di ba kanya-kanya kayong upload? Sa'yo may sulong upload. 5 minutes yata, 4 minutes. Tapos kay B-Boy may solo, kay Sagato may solo din. Parang kada isang challenger ay tag-isang upload ni Kuya Ray. Kaya maganda doon kung sinong mataas ang views. Para lang sa akin, opinion ko lang. Kung sino mataas ang views, dapat doon na nga aangat doon sa aangat doon sa 4 minutes lahat. 4 minutes ba lahat? Aangat dapat sa sa pipiliin niya. Dapat ganun yung niya. Di, opinion ko lang naman yan. Halimbawa, yung views mo dun sa mas mataas yung views mo dun sa kumpara yung ibang challenger. Dapat dun, pasok ka na. Yun ang maganda ron. Maganda yun. Oy, Sagani, shout out. Salamat sa ads. Huwag mo i-skip ang ads, sayang. Para pumalit tayo. Diyos na po, pag human sa ice pop, Diyos, inong ko din ay mga utang. Di ko nang alam kung if ano ang pamantayan niya, if paano niya i-judge yung mga sumayaw. Ang parang yung nagja-judge siya nun, yung mga ka-co-host niya rin. Tapos doon minsan doon sa bumabase sa mga viewers niya kung sinong ipapasok niya na pwedeng Pero feeling ko kayo ni B-Boy at ikaw, pasok 'yon doon sa sa top 5. Ilan ba kayong kasali? O basta ikaw sangkay hindi skip. Thank you Sagani. Sigaro sabi ni Kuya Sanisen. 22 pala kayo kasali. Ang dami nyo pala. Dapat doon ikaw ba nag-edit yung Kuya Sani yung video mo? Parang ikaw siguro nag-edit doon. Yung edited mo pa lang kung para sa akin yung opinion ko lang yung kung ako nagpapa-challenge ganun. Yung sa edit pa lang kasi nag-effort ka doon. Kaso lang wala ka lang costume. Doon kasi minsan binabase yan ni Kuya Ray. Yung costume mo, kung naka-costume ka tapos yung sayaw mo. Alam mo ba, Wednesday sa akin sinabi ni Kuya Ray na kasali ako. Tuesday pinanood ko, binigay niya at dapat kong gayahin hindi hawig sa kanila. Ako, di man ako ayaw ko na rin kasi interest mo sumali. Hindi tayo marunong sumayaw. Laglag na tayo dun sa ganun. O sana kung vlog yan, pwede pa, lalaban tayo dyan. Sayang ngayong pa-challenge ni Ma'am ilang hindi ako nakasali. Kung nakasali ako nun. Maganda edited ni Kuya Sani. Oo, maganda. Ako nga, natuwa nga rin ako sa lahat ng pinanood ko. Doon ako natuwa sa edit ni Kuya Sani Singh. May effort yung edit niya. Kulang lang sa costume. Si B-Boy kasi di ganun marunong mag-edit eh. Kung marunong lang mag-edit yun si B-Boy, panalo yun. Yung kay B-Boy, pagka ng video kumpleto niya, wala na edit, pasa na agad kay Kuya Ray. Dapat in-edit niya muna. Binigyan niya muna ng nakita ko. Oo, dapat in-edit yun. Maganda yun sa Gato. Tsaka yung kay B-Boy, kung in-edit nyo. Lamang na kayo dun sa pa lang, costume. Lamang na kayo dun. May chance kayo makapasok dun sa
Diyos, tinagtry ako sayawin at tumaas BP kasi BP kiki sa sobrang init sa taas dito sa work ko. At Friday final, pasahan na. High blood ka pala. Huwag kang kumain ng mga ano, baboy. Tapos lagi pa ang puyat. Kaya kapos ako sa araw ng practice, kaya di po pulido pag kakasayaw ko. Ang inaano din kasi, ang binabase din yun ni Kuya Ray, yung sundin yung ano, sundin yung hawak ang beat, yung sayaw ba ng ano, sayaw ng yung gumawa nun, kailangan gayahin ba? Okay lang sa ano, baka makapasok ka rin nun. Kasi last deadline pag sayaw, kaya di ko na inedit. Kaya nag-practice kayo dun. Ako hindi ako sumunggab. Ito talaga pinalagan yun. Hindi natin kaya yun. Matigas pa tayo sa ano, bakal. Ang lamok, ang dadami. Nagpuot-puot na na yung buto. Ako nag-edit, wala namang marunong mag-edit sa amin. At alam nila, Noy Werdo at Tita na ako ang nag-edit, at sila umanga sa akin kasi baguhan pa lang raw ako. May potential na ang editing ko. Thank you, Bilas. Lumiwanag. Ito kami gam. Patay na si Jahong. Ano ba yan? Sila, magaling po na yung cellphone, no? Patay si Jahong kayo, namatay na Jahong. Galito si Jahong. Kinakapak ko lang ang editing since check ko if babagay. Basta may team boom nakasali, hopefully makapasok siya si B-Boy. Pasok kayo niyan. Pasok yan si B at si Sanisen. Yung kay Sagato, makakatanggap pala nun ng ano, kung sana pot price. Ganda naman yun, vlogging ba? Kita yung kapagitan. Malabo talaga. Malabo kasi hindi mo nasundan sa gato yung ano, yung step. Si Ma'am Shibing, si Ma'am Shipe, magaling si Ma'am Shipe sumayaw kasi sunod na sunod niya yung ano, yung tawag nun, yung step. Sunod na sunod niya, by step talaga ang gawa niya. Kaya nanalo siya nung nakaraan eh. Sa palagay mo, ayos ba edit? Oo nga, maganda edit mo. Tama lang yung edit mo, kaso lang yung ano, yung step, mayroon ka dong ano, hindi nasunod. Okay na sana yun, yung editing mo. Step ko lang mahirap. Yung step mo, medyo ko ano ka dun. Medyo
tagilid. Talaga eh. Pero kung sa editing, pasok yun. Kung malalo, kung may costume ka pa nun. Ma, ginastos si Jama. Dili ang isang isnak ito. Ayun suga ay mataw. Nawong. Pasa ko sa iyo yung pinasa ni Kuya Ray. Yung sayaw. Sukumar? Awara na sige na magbalik haling-haling sa marlo. Sige, sundog-sundog. Antay man ni Maho na po ng guma ha. Uno ba rin namar? Awara, dahil ka dyan kag-uno, imo ka dyan ang daslitan no. Okay, buka mo. Ay, bawa ko na si Kuya Mark yung muna nag-live, duduk. Anuhan mo na naman yan. Okay na ang edit ni Kuya Sani. Okay na nai. Nanay, di nag-imo ato. Nanay mag-imo. Loko. Isasayaw ko sana yung talagang gamit sa trending tulad ng sinayaw ng karamihan. Oo, kung yun ang na ano mo, tapos yung pagka-edit mo pa, ay, talagang ano ka dun. Pasok ka dun sa top 5. Meron pa kasi si Ma'am Ship magaling si Ma'am Ship eh. Sunod niya yung yung step eh. Kaya nanalo yung si Ma'am Ship eh. Yun ang yun, dalawa sila. Sino ba yung isa na nanalo nun? Basta dalawa sila naghati sa 1.5. Tag 750 sila. Kasi yun ang kabisado. Marunong ka naman sumayaw, Kuya Sani. Kaya ako ayaw ko talaga sumali. Sinabihan din ako ni Kuya Ray noon, Kuya Smart, sali ka ba? Hindi ko lang sure, Kuya Ray, matigas ang katawan natin. Pero kung vlog yan, talagang ko yan. Silab ganila no, kay Ugana. Ay, 6 viewers, salamat po. Dumami na rin kayo. May galaw siya Team Boom, sabi ni Isagani Reyes. Isagani, maraming salamat ha. Hawak ko ang beat, hawak ko ang bot. Burot, bot. Ismati ang iyong gitumba, naroon din kami namaan. Pwede. Pasa naman natin na mo. Kaya Sani, mayroon akong mga video dun sa short video na about dun sa mga dumadaan ng mga sasakyan. Gumamit ka dun ng di ba, nag-short video. Video ka ng mga nadaan ng sasakyan, tapos gamitin mo yung background na music na yun. Ito. Malakas ang views Kaya Sani, kaya doon si ka-operator na monetize agad eh. Ito, pakita ko sa iyo. Andiyan ka pa? Kaya Sani. Oy, Tol Eljon, shout out. Ito, gamitin mo to, tambakan mo ng short video yung ano mo. Ito. Tignan mo doon sa sa short video ko na in-upload Kaya Sani. Gumamit ka nito habang nasa kalsada ka. Video ka ng short video. Malakas ang views. Tumaas nga agad yung ko, nagkulay green agad yung yung views eh. Tol, magandang gabi dyan. Shoutout sa'yo. Kasi sa TikTok ko, 15 minutes yun. Kabisado ko at nagagawa ko na.
Oo, kung ano. Sabay nakaon lagi. Kuya Sunny, sabi ni Tol El June. Ang negosyo talaga dito, pag nakikita mabili ang paninda mo, yun ang gagayahin. Kaya kailangan mo dito. Mayroon ka ng mga suki. Ginawa ko na yan, kanila Kap Unding na vlogger sa San Miguel. Kasama niya sila 6'9" na maliit na tao. Yung na ibutan ng plastic. Sige, magsulog ng plastic ting. Pandagdag lang ba sa ano mo, sa views mo sa WH para bumilis yung ano. Yung mo si ano, si ka-operator, tignan mo yung mga short video ni ka-operator, ang lalakas ng views. Tignan mo siya, ang buwan niya, umabot siya ng 600,000 views. Sa short video niya nakuha lahat yun. Oh. Ngayon, monetize na siya. Viral, umabot ng 1 million. Oh. Dapat tuloy mo lang yung short video mo, mag-upload ng short video ng gano'n. Para, loko, may galaw shoutout, sabi ni Kuya Sunny San. Para tumaas yung ano mo. Para ma-monetize ka agad. Sayang, malapit na. Ano na ngayon? Mag-May na. May, June, July, August, September. Dapat sa 4 months na yan, monetize ka na. Kasi, pag nagpaano si Idol Jeff ng mga challenger, matik yan, kasali yan si Katawan, si Wangbu. Kaya nga si Kuya Wangbu nandun lagi sa bukana eh. May hinang views din ni Kuya Wangbu pag hindi kasama sila Idol Jeff at Tingbong din. Maswerte lang si Kuya Wangbu kasi talagang meron siyang financial, meron siyang pera talaga pang gastos. Sa sahod yan si Kuya Wangbu, mababa yung mga 20,000. 10,000 ang sasahurin niya. Kasi ang lalaki ng views niya eh. Ate Brenda, shout out. Salamat. Luwag dito no, kung may lilitsunan na baboy no. Ina. Wow. Ang bagang kaya tayo. Kita tayo ng kahit yung ano lang, mga 25 kilos. Litsunin. Lechon me. Kaon na si Migam. Hindi naman naabot ng ano yun. Hindi naman tayo gagastos doon ano. Mahal dito. Dali na lang kayo ng... Ano na ba kaya pinamahal ko? Pwede inita. Paso lang yung kamot. Arriba. Isa palagi nagsugo na yung mag-illustrate ang Orib. 3 shoutouts sa 3 viewers at 4 times. isa palagi nagsugo na yung illustrate tong kuan. Iba magkakaruga ha. Illustrate din siya katong ipang kuan yung jamay, ipang haras. Ang kasali sa challenge ang Pinyan Vlogger ulit at sa mga grupo ni Jeff side ng Kuya Onoli, Kabunoto raw sa Team Buhol at Tipana. Sino nagsabi sa iyo? Makakasali ang Team Boom niyan. Kukuha yan dun si Idol Jeff. Kukuha yan si Idol Jeff diyan sa Team Boom. Sa Team Bully kukuha rin yan. Hindi yan hindi yan doon lang sa isang grupo lang kukuha. Kasi parang yan kukuha lang yan siya ng pandagdag para doon sa Sa ngayon, malabo tayo sa sa challenge ngayon. Hindi ko inaasahan yan. Kaya inaasahan ko dyan makasali yung iba. Kaya nga kayo, kaya gusto ko ma-monetize ka na eh. Para makaano ka.
nanay. Pamuduhan, nanay ka, anak na. Ay, isa ng Marlene. 3 viewers at 4 thumbs up shout out. Dong. Tanawa ba na? Wa na. Tunog ng kahoy. Panggatong. Hindi pa nga sinasali si B-Boy. Demonetize nga lang si B-Boy. Kung galing mo yung stroller. Kung ka yan. Kung sakali mangyari man yun, pwede naman ano yun eh, pag-usapan eh, pag sa team room natin. Pwede pag-usapan yun na kung Abot naman na din ha. mamonetize ulit si B-Boy, tapos ikaw mamonetize. Mas maganda yung mauna ka. Para sa akin ah. Kasi mas kilala ka kasi ng ano, mas kilala ka kasi ng So World kumpara kay B-Boy. Si B-Boy kasi kilala siya ng ano, ng ibang mga vlogger na hindi ano sa So World. Pero ikaw kilala ka sa So World. Mas lamang ka doon na ano. Kasi matagal ka nang gustong-gusto isali ni Kuya ni Idol Jet. Gusto ka na isali niya. Kaso lang hindi ka man monetize. Tapos hindi ka pa pumupusyal sa kanya. 1 linggo ka lang doon na umano, malamang monetize ka niyan. Dami mong kilalang vlogger na sinusuportahan mo. Ayun, si Idol Jeep ngayon, ang lakas ng channel niya, no? Bumabalik na, umabot na ng 50,000 ng views. Dati 20,000, pinakamataas niya. 20 to 30. Ngayon, 50,000, umabot na nga 80. Kaya nga, Kuya Sani, pag napasok ako kay Idol Jet, pag pumapasok ako doon, tinatanong agad yan ng Team Boom. Kumusta ang Team Boom? Oo, dati 30,000 lang. Ngayon, umabot na siya ng 50,000, 40,000. Bumaba ang views ni Kanoto, bumaba ang Kapanalig. Kasi talagang iniikot ni Idol Jeff yung ano, yung kagandahan sa kanya kasi magaling talaga siya mag-vlog. Magaling mag-vlog, tas ang galing pa magsalita. Yung mga salita niya ba na talagang ano. Tapos pumupunta sa Pinyan. Doon malakas din ang views niya doon eh. Lalo na yung Kalingap pag maano siya ron, no? Kalingap Rob. Ah. Kilala naman siya noon kaso kung yung mga subscriber ni Kalingap Rob na magsipasok din sa kanya, ay ganda nun. Alam mo ha? So, mag-iisang oras na ako ah. Parang si Ate Brenda lang, si Kuya Sani ang aking viewers ah. Oh my goodness. Ay, naman na yung burger, ano? Nasa work ka na ba Kuya Sani mo? Kuya Sani Sen? Nasa work ka na? Kaya mo pa kayo sa duhara mo. Depende ka na sa magamit. Contact global. Tingnan na. Walit ka. Kung mali, yan yung hindi pagpagod na item. Tatlong kami nakapasok ni Step Ice sa premiere ni Ka Business. Oh. Oh, work na at nagwawalis na. Sige, walis-walis ka muna. Para hindi ka mapagalitan ng iyong work, yung amo. Kaya magpa-monetize ka na yung short video na yun ang sinasabi ko sa'yo na tinan mo yung ano ni ka-operator. Di ba na ano pa yan si ka-operator? Ngayon na-monetize na agad dahil sa pag-upload niya ng short video. Malakas din makahatak yung short video ah. Maka ano ka lang ng 40 minutes, 30 minutes o 50 minutes. Tas malakas ang views. Oh. Yung pinasa ko sa inyo ni B-Boy. Kaso hindi kayo nakapasok. Ay, hindi mo ko chinat eh.
Nakita ko yon yung ano, yung kasal. Pero di ako nanood. Kasi di naman ako ganong ano ni ano, Kalingap Grab. Kalingap. Hindi ako ganong nanonood. Kay Daddy Frankie, nanonood ako. Mary Grace, shout out kay. Salamat. Hindi gari po ka pa daw Ulit-ulit lang ang message namin, always my so word. Kung kay Idol Jeep yung premier, pasok tayo din. Doon na tayo sa ano, doon tayo sumuporta sa may natutulong sa atin. At talagang malaking tulong sa atin. So, manood ka nga sa Kalingap, hindi ka naman panonoodin. Hindi ka naman tutulungan, hindi ka naman kilala. Doon tayo sa kilala tayo. Nakaligtaan ko yung name na isa. Now ko lang na encounter. Sino ba yun? Nandun kasi si Idol. Okay lang yun kung nandun si Idol. No problem. Pero kung kay Idol yung vlog, nanonood ako. Ganun din naman yun eh, Soma. Kasama mo si Idol, kasama niya si ano, Kalingap. Pares lang yun. Isa lang ang binyang pinuntahan, pero kay Idol ako manonood. Doon ako, kaya di ako nanonood doon kay ano, kay Kalingap. Gusto ko doon kay Idol Jeep sa upload niya. Pero wala pang upload sa Idol Jeep ngayon kasi si ano, nauna nga si Kautoy eh. May upload na ba sa Idol Jeep? Parang wala pa eh. Wala pa no? Lukan lang, lukan. Hindi pa niya in-upload yung ano niya kasi pinauna niya yung mga ano. Yan ang ano. Yan ang mabait na vlogger. Kasi hindi niya inunahan yung may ano event. Pinauna niya. Si Kautoy nga, nakauna rin mag-upload. Katapos ni Kalingap, nag-upload si Kautoy. Nasa 11,000 na yun, yung views niya ni Kautoy. Ang ganda ni Miss Ann. Oo, to. No? Yun si Idol kaya pinanood ko. Iglesia kasi kaya di gaano magandang kuha ng kasalan. Kautoy pa lang. Oo, si Kautoy, naka-upload na si Kautoy. Bilis nun si Kautoy. Ano talaga yan si Kautoy, masipag mag-upload. Kaya ngayon ang sinama ni Idol Jeff eh, Kautoy. Kasi yun ata ang driver nila. Manay Brenda, Miguel shoutout, sabi ni Kuya Sansen. Parang viewers ko lang si Ate Brenda at si Kuya Sani ah. Hindi kasi naka ano eh, hindi kasi naka portrait eh, naka landscape. Pero kung naka portrait to, marami na itong pumasok. Ayaw ka bigyan? Ayaw mo na. Ina-share. Wala kang pasok Manay Sani. Mayroong pasok Ate Brenda, nasa ano na, sa trabaho na. Si Lasing Boy. Si Lasing Boy. Nag-inom ng ano, Bibili ako ice cream bukas. ano naman yung sabi niya? Bibili ako ulit ice cream. Okay. Salamat po sa 4 viewers. Lamok ka. Daming lamok guys. Lalaki ng lamok dito. Lashing. Oo, nag-inom sila. Nag-inom si Kuya Sanisen. Ano yan eh? Lashing Giro. Ay, Lashing Giro. 5 minutes na lang mo, mag-isang oras na ako. Sana all. Awag. Ayos ka. Tabo mo yan doon. Ayaw mong paluin kita. Tabo mo yan doon. Ayos ka, bigay mo kay Kuya plastic. Tagaan, mo basura.
Ayun, tagaan na si Marjan ng basura, be. Tara ba? Kasi yung mga anak ko. Huwag mo naman. Huwag kang bas. Bata. Huwag mo gadot. Tapos niya dahil, eh. Ang pangit. Ngayon lang ako nag-inom, no? Sana all. Ngayon lang. May pilit. Ang kanoon. Talaga. Oy. Nagluto na matay. Kapatay ng Karina. Patuloy sa... Shout out niya ni Idol Jeff yung ano, sa ano ni Bong Kabutagin na mo may kinakain. Madrid. Natin na. Kay Kuya Bong Madrid. Shout out sa mga subord ko dyan. Shout out. Kasali tayo dun. Busy kasi. Busy. Di ako pwedeng uminom ng walang bas-bas. Yun lang. Tama lang yan. Magaling manghatag ni Marjan. Ilogan. Good evening, Mark Joe. Ba't ang ano? Marjan plastic. FD. Ano FD? Kung ano to? Wala sa duraw. Madilim? Wala sa duraw duha. Ano to? Ang kubra. Ay, kay gabi na agad. May ito, kami. Okay, nakawin kami. Shout out sa 6 viewers. Ate Eva, maraming salamat po. Enderis. Baka na-continue. Thank you so much. Salamat sa pag-like. Kung ka dyan sa kita. Salamat na dagdagan din ang like natin. Mamaya na. Diba? Like sang kay. Ay, kanina ka pa pumasok. Di ka pa naka-like. Ayos ka talaga, Grace. Kambal ni Divine. Shout out, Kambal ni Divine. Thumbs up kuya. Salamat, Kambal ni Divine. Guys, pasuyo po sa nakapin sa aking premiere bukas. Patusok naman. Thank you so much. Salamat po sa pagbisita. Tigray, shout out. Sabi ni Kambal na Divine. Mar, Salamat po sa pagpasyal. ka na sa dati nga ng sa hotel na. Nauban man ka din. Mar? Maganda talaga pag mayroon kang ano, mayroon kang ginagamit yung pang play na ano, laptop, tapos yung PC. Kahit pag may dalawa kang ganun, nako, mabilis ang views mo. Sa ibang mga vlogger, mayroon yung ganyan. May sarili silang PC. Ibang ano, tingnan mo yung, pansinin nyo yung ano, ibang mga video nila. Napakarami nilang views, pero yung comment konti lang. Diba? Kasi pili lang nila sa PC yung iba. Merry Grace, hello, sabi ni Ate Eva. Malam mo kuya? Tama lang. Oo nga po kuya eh. San, good evening. Kung may PC, mayroon kang laptop, maganda yun. Kasi pansin ko rin yan, napapansin ko sa mga ano, sa mga upload ng ibang mga nagbablog. Pansin ko, yung iba, marami ang views, pero yung comment ko konti. Minsan di mo umaabot ng, meron ka ng 20,000 views, tapos yung comment mo lang nasa, wala pang 200, nasa 100 lang. Diba? Ibig sabihin nun, meron silang taga-play ng kanilang mga video. Ganun yun. Yung sa live, napakarami pag nag-live sa Idol Jeff, napakaraming nagko-comment. Hindi halos di mabasa lahat ng Idol Jeff, lahat ng comment section. Kasi sa dami na nagko-comment. Sa vlog kasi, parang ang bilis magpa-play. Ganun lang sikreto ng mga yan. Meron silang mga taga-tirador ng mga views, taga-play. Bawal kasi sa akin madalas mag-inom dahil sa sakit ko, kaya need pa ng basbas ni Mrs.
Kaya ikaw, huwag ka masyadong mag-inom-inom. Kaya mahirap na. Tayo pag nag-vlog tayo, tingnan mo. Minsan, swertehin na tayo umabot ng 100 ng views natin. Diba? Umabot 300, swerte-swerte lang. Sa dami kasi nagbablog na yung mga Korea, mga vlogger na sa YT. Marmar kasi, pakialamero eh. Lagi na lang inaasar yung isa eh. Kulangan palto. Lang. Okay, ka lang. May group kasi sila kuya. Hindi sa group lang 'yon, hindi sa group lang 'yon. Hindi 'yon sa grupo lang. May ano talaga sila, mayroon silang ginagamit na ano na tawag nito. Pang play sa mga video. Mayroon 'yan. Mayroon silang pang play diyan. Maganda yung ganun. Sinabi rin sa akin yan ni ano eh, si Idol Marocco nun. Maganda yan Mark, kung mayroon kang ano, mayroon kang laptop, mayroon kang PC, sabi, kahit si Su nagsabi rin sa akin. Pag may mga gusto kang palakasin yung views mo, doon mo lang i-play. Gagawa ka lang ng maraming ninja para doon sa mga video mong i-upload, pwede mo i-play doon. Oh, maganda rin yung may grupo kasi siyempre pag may grupo ka, hindi ka mawawalan ng viewers kahit palima-lima, dalawa, hindi ka mawawalan. Kaysa yung ano ka lang, nag-iisa ka lang, ano ka lang. Independent, independent. May upload now si Idol, nasira na ang bangka. Oh, yun lang muna in-upload ni Idol. Hindi muna siya nag-upload ng ano, pinauna niya talaga yung mga kalingap. Magaling talaga si Idol, malakas, ma-respeto ang tao. Hindi siya basta-bastang ano. Hindi siya basta-bastang lalo pa mga ganyang event. Napakaano talaga, respetado talaga si Idol Jeff. Divine Miguel shoutout sabi niya, Sunny Side. Napaka-respetado. Kaya mahal siya ng Sword community. Mahal na mahal siya ng mga followers niya at subscriber. Hello. Going to be me. Hello. Me. Sige nga, hello ka nga dito. Summer, hello ka. Hello. Hello ka dito, dali. Dandahan. Mama. Mag-boom pa yan yung upload ni Idol kasi kay ka-business. Oo, Daog ni. Yan na mo ka. totoo. Hello, sabi ni Ate Brenda. Malikot na. May ano yan, oh, may bagay yan, oh. Baka mapasok. Punta ka na kay mama mo. Dali na. Kain ka muna din. Dali na. Dito ka muna din. Mamaya mag-iyak-iyak ka na naman sa ano. Bigla ka na naman matatakot. Hello ka muna. Hello. Hello muna dali. Hi po Sunny Sen. Sabi ni Ate Divine. Kambal ni Divine. Manay Divine. May galaw shout out. Salamat po sa 6 viewers. Parang hindi pa ata ako nakapasok dito kay Divine sa mga ano. Ito ba yung main channel mo? Hindi ito, di ba? Pero nakasubscribe na ako sa main channel mo, Ate Ma'am Divine eh. Gabi na. Uy, 9 viewers ba? Nagbiglang na 9 viewers ang viewers natin. Sana all. May nagmamaritis na. Salamat. 9 viewers. At bigla na wala. Sumilip ng like naman kayo dyan. Baka naman.
Brenda, salamat po ah. Guys, patusok po sa ano, naka-pin sa akin premiere bukas. Patusok para madagdagan ang likes. Dalawa yan. Meron pa akong pang-upload mamaya. Pangatlo. Mamaya upload. I-edit ko mamaya pagkatapos ko mag-live. Tapos habang naka-busy kay Ate Brenda. Sa live ni Tol Project. Nag-iisa lang ang celebrities mo. Ay, isang SDI, isang asa rin yung mga boss. Ano nga po yung ano, main channel niyo po. Ma'am Divine. Isa nilang. Oh, sana all. Ikaw na. Ikaw na artista. Kami na yung ano mo. Fan lang, fans. Hey Brenda, hello. Ang kumbuhan na kay Juan ba? Hoy, hoy. Tumigil ka. Huwag makulit. Napakakulit mo ha. Ano mo yan, ano mo yan. Mag-dirty yan. Kumbuhan na kay Sikan. Isa. Madumi ka na naman na yan mamaya, tapos mangangamot ka na naman. Kaya ka dito ha. Ihanap ko ng hatag ni nanay. Oy, nakusa. Dito na ikaw, wag na ikaw babalik. Sama ko si mama mo ha. Ha? Nagyan. Nagyan. Iwan ka na namin dito kay tita. Kay nanay. Si mama hindi sama. Ha? Ay, 7 viewers. Thank you. Sino ba yun? Itong 7 viewers na yan. Hey Brenda, hello. Sunny San. Tawa man si Kuya Sunny San. Artistahin ka kasi. Ikaw lang yung artistahin na ano. Adobo bay? Hindi sikat, aray ko. Sakit na. Artistahin na hindi sikat. Brenda, good evening. Sabi natin Eva Andres. Eva, thank you po. 10 viewers, thank you. Uy, dumadamay-dami na tayo. Dumami na. Umabot na ng 10 viewers tayo. Sana all. Salamat sa mga nakabidyo dyan. Yung nakikinig lang sa pinag-uusapan namin ni Kuya Sarce, ng aking artista. Ako dai. Diba? BG lang guys. Comment lang po. Si Grace nandyan eh. Si Ate Brenda nandyan. Kuya Sunny, si Ate Divine, si Ate Eva. Sino pa ba yung nandyan? Ba't may 7 viewers ako? Si Grace, si Divine, si Ate Brenda, si Kuya Sunny. Pe. 5. Sino yung dalawa? Kuya Mark, Divine Cooking Vlog. Hindi nga, church. Ano ko nga? Nakasubscribe na ako sa iyo. Hindi ko lang kita nachichimpuhan ng ano, yung mga ano. Pero sana nakasubscribe na ako sa iyo. Hi, Sir Jaime. Shout out. Good evening. Kumusta po kayo, Sir Jaime? Kumusta ang work? Tamsak da. Salamat po sa patamsak. Divine at Eva. O, diba na nakaano na ako sa iyo? Nakasubscribe na ako sa iyo, Ate Divine. Matagal na ako subscriber mo. Hindi lang kita nachichimpuhan mag-vlog, mag-live. Wala pa nga ako wala pa nga ako napapanood sa mga video. Baka yung isa kong cellphone, yung isa kong account, mayroon na. Nakapanood na ako sa iyo. Pero itong main ko parang wala pa. Sorry po. Pero ma-watch ko mamaya. Mag-watch ako ng video. Pag wala kang makita doon na Margoray TV, wag mo na akong pasokan. Ate Divine. Sir Jaime, Miguel, shoutout po. Hello Brenda, boom. Sabi ni Sir Jaime. Ate Eva, hello po. Sabi ni Ate Brenda. Salamat po sa patamsak ko, Sir Jaime. Ingat po kayo lagi sa work. Grabe na to. Tingnan ko. Wala na eh. Wala na naman eh. Yung ko tiniron. Wala naman.
Braot ka rin. Huwag kang mga agaw. Ay, kay braot ka din. Sir Jaime Vera. Miguel of shoutout po. Ulam, kaya mo et. Kaguna. Umaga po ako nag-live kuya. Number nga po ako sa iyo. Member. Nakita ko nga na member kita. Hindi ko pa na-watch yung video mo. Mamaya na lang. Watch ko yung video mo. Pasensya ka na. Sa dami kasing mga ating mga kaibigan sa YT, talagang hindi halos lahat na napapasukan ng mga vlog or video or yung live. Kaya, ngayon babawi tayo sa iyo. Mag-watch ako ng mga video. Mga iksi lang naman mga video mo. Ito, 5 minutes, 7 minutes. Slipper. Magko-comment ako ng ano. Makikita mo. Miguel shoutout sa TV official team boom, sabi ni Sir Jaime Vera. Ano ba? Yan si Sir Jaime Vera guys. Andyan. Ano yan? Ano ng team boom yan si Sir Jaime Vera. Subscribe Dan Divine. Salamat po Sir Jaime. Hindi po yan ang main niya. Meron siyang main channel. Yung Divine Cooking Vlogs. Yan ang main channel niya. Ano yan? Kaibigan nila ano yan? Nila Tool Project na Ate Brenda. Si Divine. Lagi ko nakikita yan sa live ni ni Tool Project. Kaya doon ko ang atapo nga yan na i-subscribe. Kuya, okay lang po yan. Oo, kasi at least, maganda kasi nagsasabi tayo ng totoo. Kaysa yung sasabihin mo, nanonood ako sa'yo kahit hindi naman, pangit yan. Linuloko mo lang yung sarili mo. Diba? Tama, diba? Tama, mali. Sasabihin ko sa'yo, nanonood ako sa'yo, Divine. Cooking vlogs. Tapos hindi naman pala. Hindi, linoko mo lang yung sarili mo. At least maganda yung nagsasabi ka ng totoo. Kasi mas maganda yung tayo, practical at honest tayo sa bawat isang natin. Kasi hindi tayo pwedeng sabi lang tayo sa comment, watching, waiting, tapos hindi naman nood. Aray mo. Subo ka lang. Salamat sa 7 viewers. Saan si Mark dyan, Main? Mark. Andyan si Mark dyan, Main? Di ba? Divine, tama, di ba? Kasi mahirap magsabi ng ang dami kasi ako nakikita sa sa YT na ang dami nagsasabi na done watching. Kaya di naman natapos done watching. Agoy, pastilan. Pero ang sa Team Boom at yung mga Big Four namin talaga nanonood sa amin. Lalo na si Sir Jaime Vera. Very yan, yung mga nanonood dyan. Ano yan si Sir Jaime Vera, napakasig yan. Team Pahuwa yan si Sir Jaime Vera. Pero nung nasali ako sa challenge ay tayo niya napansin. Kaya thankful tayo dyan. Kaya yan ang tinatawag kong Big Four eh. Si Sir Jaime Vera, Sir Edo G, Willie Tuid at Matthew and Mami's World. Sila yun yung daan ng bakit ako nakasahod. Sige, mamaya na ako kakaimay. Yan ang daan na bakit ako nakasahod ng Tama po yun kuya, di ba? Tama yun. Dito, ilista, hindi ka dada. Tanga. 6 viewers, thank you. Normal, kumain ka na dun, Mar. Hindi naman po nag-live si Kuya Project. Mamaya magla-live yan. Nagla-live yan tuwing mga bandang paggabi na yan si Kuya Project nagla-live. Mga alas 9, alas 10, mga ganyan. Pampatulog niya. Habang nagsha-shot puno. Sila na Ate Brenda. Ay! Live of Mabel. Kuya Mark, shout out. Oy, Mabel. Condolence pala. Panood ko yung live.
Nakita ko na pala yung tatay mo na yun. Condolence pa sa'yo. Pagpatulog yan. Oo, pagpatulog yan. Ano yan si Tol Project eh. Pampano yan eh. Pang sa ano, kung sa plug, di ba pag alas 12 mayroong ano, may pa-end. Ayan na yun. Yun na si Tol Project. Pampano yan. Kung saan pang himagas. Si Tol Project pang himagas yan. Yan lagi ang huli na sa team boom naglalay. Yung team boom dyan nakakadalawa na, tatlo. Siya. Panghuli, panghimagas siya si Tol Project. Ayan, Divine Cooking. Shout out. Pin kita. Mabil, bumalik na yung ano mo, yung channel mo, nabalik mo. Nakita ko yung main channel, yung isang mong channel na 50,000 eh. Nakikinig lang. Kaya naman pala, mayroon akong viewers na ano. Kuya Project, ay Divine, guys, yung naka-pin si Divine Cooking Vlog, pasuyo naman. Gusto niya yung mga tulog na tao. Bakit nagla-live si Tol Project ng ganong oras? Kasi yung mga nasa ibang bansa, ano yun, gising na mga yun. Yung bandang tanghali, mga tulog pa kasi yung mga ano niyan. Minsan, madaling araw sa kanila. Manay Divine, shout out. Ads. Ay, salamat sa ads. Ads lang tayo makaano. Kaya ganito nang ano yun ko pag live ko, naka-landscape na. Kuya Project. Manay, bahala ka dyan, sabi ni Kuya Sunny sa inyo. Hahaha, Kuya Project. Tawa si Ate Brenda ba? Manoys! Bahala ka, Ben. Hello. Mamaya nga ako. Para Ben, ha? Live pa ako, tapusin ko na 2 hours. Divine Cooking Vlog, thank you. Manoy, shout out. To Brenda, shout out. 8 viewers, thank you. At 9 thumbs up. Now, this... Food trips yan oh. Riley! Kaon na! Kaon na diha! Tawa siya. Ano ginakain mo, Riley? Sige lang, Mark. Live ka lang dyan. Pinapapak na nga ako ng lamok. Dapat nag-shot ka dyan. Tol, para di ka lamukin. Ala tayong ano. Makainom. Ayaw ko rin mang ginom. Malalasing tayo. Susuka lang din natin. Wala din mangyayari. Sayang ang gastos. Tol Project. Kaya namin siya nakakaano rin mag-inom eh. Tapos ano mo lang, ilalabas mo lang yung mga kinain mo, ininom mo. Wala din, sayang. Parang nung kay Tol Project, kay Tol Eljon, nag-inom kami ron. Kaya pag hinubyan na naman adi, di rin na adi mag-live. Magla-live ito. Malakas ang ano ni Tol Project sa viewers. Marami siyang viewers sa gabi. Tuloy-tuloy lang yan, tataas pa yan. Diba, umabot na nga ng 13, 15, aabot yan ng 20. Pero sakit sa ulo. Oo, sa akin din, nung nag-inom kami ni Tol Eljon, so grabe sakit ng ulo ko. Parang yung kabilaan, tas yung dito, grabe sakit. Sabi ko, ano ba yun? Red Doors kasi ininom. Sobrang ano ko nun, sakit ng ulo, kaya nakakainis. Project shout out. Guys, yung nakapin si Ma'am Divine, Ate Divine. Tagal na akong walang upload, tinatamad na. Oo, talagang dinadaan ko na kasi minsan tamad ako sa mag-live eh. Tamad ako magdaldal. Kaya inadaan ko na lang yung sa live, pag-upload para kahit pa paano maka-views man lang mga 100, pwede na yan. Hindi naman tayo kilalang nagbablog. Kaya Nay!
Live kasi ako. Nakapagpawisan na ako kaya nawala ng kaunting hilo sa pagwawalis. Yun. Takbuhin mo. Takbuhin mo balikan. Kaya sa Anisem para matanggal yung ano mo, lashing. Sarap. Sobrang sige na. Mainit kasi sa labas mag-video pag nasa biyahe. Yun nga eh. Yun nga ang problema eh. Pag nasa biyahe ka tapos napakainit. Hirap. Mar, ba't di ka kumain, Mar? Mar. Ang tanong nga ako. Inaaya ko namin nakakaya. Yan lang kayo ba isa? Kain lang. Ouchie, ouchie. Ilang araw na ako dito. 4 days na ako rito. Food trip na guys. Ito ko ilalagay para hindi makita si tata. Lakas ng Renorsenta ano? Wala pa talo 7 wins. Walang talo. Oh, wala pa. Yung ano, Hinebra talo na ng dalawa. Dito na naman nakaharap sa akin. Oh, di ba? Nagre-react si Pe. Si Pe na nag-react. Walang basket ngayon ah. Ha? Wala. Webes ngayon eh. Webes. Bukas eh. Webes pa lang ngayon eh. Kala ko Marcos pa. Dahil ko na mga si Tito Kutsara, Day. Kaya nga ako dahil. Lukan? Naglukan sila? Ganda yung manood kaya na eh. Lukan. Pag nakauwi lang ako sa probinsya, so yorin ko yung lugar namin ko. Masarap yung hunasan. Mangungol, mangisda, mga will. Masarap. Dito kasi kung mayroon, sabi ko kay Marmar pa, kung mayroon lang tayo kawil, mga will sana tayo dun. Kasi wala, dun, marami isda dun. Mga liliit nga lang, pwede ng pag-ulap. Anong haba siya? Ang limos ata sila dun. Sino? Lilitan mo mga Nak, tayo ka nak. Nak, tayo na ikaw. Kauna. Para tumaas ka na nga. Oh, dito na. Pag ka nagalit, ito naman, nagagalit agad. Hello! Mama! Mama! Ang ahong gulay. Ha? Ano prito ko tro kay kuan man. Dani. Okay pa. Look, Ano yung mga tuo ng anggamayara? ano na naman yan lang kinainom mo? Juice? Umuha na naman. Grabe naman yan, Mark, yan. Juice, soft drinks, aba. Magka-UTI ka niyan. Tapos ang tubig ka kung iniinom mo. Isa. Ba? Tama na sa baw. Wala pa ito, tubig. Kasi lang tubig doy. Hmm? Tubig mo. Saan ba to? Yan, gusto nila na Mark yan. Malamig. Drink. Juice. Ginamos. Pagbili nyo, ginamos lang. Kuha na, mau na naman ah. Pagpare sa taging na iba.
Lagi yung kamuti. Minuto na yung kamote. Hindi, ito. Ah? Nalagay ko yung Yung mais, naubos nyo. Mayroon pa. Naku. Tatlo yata yan. Tira na yan. Sa pants na yun. Kumain ka ng isda, Dubi. Migil ka na kain ng isaw. Dara. Isda, Doy. Ito, meron ah. Ito. Hindi, meron na. Umaya ka lang mga tulog na tayo. Ano mas pepe na init? Kagabi, nagulat ako kay Mark yan eh. Lalabas sa pinto eh. Hmm? Kagabi. Matog na mga anas utto. Gidaman. Tapos nung pinasok ni Juban si Dubi, ay Riley. Kamanta si Riley. Nilak. Ay, nilak ka. Matagbalik si Mark dyan. Ano ka na naurasan ito, balik. Ang kanang silang orasan na to. Oo, gudang ka normal. Oh. Huwag di ba ko nga ako? Ang kutag ang sos malo. Busog sa marmar. Ilegay na sa kuwan na banag-banag. Ang takulan ng itaog na banag. Alas 10 naman siguro na sila nanood. Ako na kung kasi ang kilid kay gipabaro kita. Banigang isang gigdaan. Kayong ligidra. Kung galing ka na dito sa ilan ni Nani Megang kay anay sa pen. Ngayon na nahogan Ang ako. sabi ng pod, Sa nanay. asan na yung nanay tatay? Ah. Ay, kakunan. Uy, tama. Hang na loy. Si mami naging L, si daddy pants. Ah, dali. No? Kailangan may career. Chicken. Ha, may chicken wa naman. Na, pada chicken wa naman. Gawa ito si career man ka. Ato dito ka ta, dito daghan manok kita. Ano mo doon mo daghan? Sabaw na na. Wa na lagi. Wala na lagi manok, di minaw. Tanga punta. Oh. Dito. Ni tete. Upo ka dito sa akin. Upo. Sabi ako. Sarap. Kaya na pa mag-slip na. Ang lakas ng barbecuean doon. Ano no? Grabe yung taon. Sabik na sabik oh. Sino? Baka hindi araw-araw. Hindi. Di ba araw yung tatlong beses sa linggo? Ah, kaya naman pala eh. Grabe doon. Nak, matingit yan nak. Yan, ano na? Tilapia. Bangus yan. Ano, ulam nyo na eh. Hmm? Ito nak ah.
bungi. Bungi wa. Wa. Tanggal ang ngupon, ang ngipin. Saan ka pupunta? Hindi ka pupunta muna doon. Kumain ka muna. Huwag kang hator. Wala ka naman po, wala ka magamit sa duyan doon. Wala nang sway. May kagulo ka ron. Bukas naman. Gabi na. Ito yung kamay mo, tapos paano ka na naman si mama mo ha? Ha? Sabi nga niya kanina naglalag ako. Hello, hello. Hello. Marites din ko anak niya. Sana ni mga bata, gusto muna. Hello, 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 hello. Nasaan ako nun? Nanay, gusto mo na. Ayan, tuyo. Tilapia. Ang mga mama. Wala. Muna ng baray. Yung mga bata sila kasakit. Tagdanda. Ito man nagduwa. Diyan nang sutihan. Di ba mag... Muli mo, diba? Aray, gago. Sige mo, asma, ibalik man. Yung dito, tao yung project dito. Iba yun? Iba may-ari? Iba yan. Yung sa... Yung ka... Ay, bilyar yan. Ang dawak. Pumunta kami kanina ng marmar doon. Grabe Wala, naman. kaya pala iba ang design. Iba ang design ng bahay. Yung design na yan, pare-parehas lang hanggang saan ba yan hanggang dito? Oh, Bangus mo dahil. yung dulo. Hanggang ganyan lang design. Magkano isang unit yan pa? Hindi ko alam yung sa kanila. Umabot 1 million? Sobra. Nagpanos yung inyo. Sabi mo, 5. Yung dito? Yung ano, lagpas na? Ba, sabi nila na 123? 500. 30 years naman po hulugan. Yes, yes. Ay, magpapamember, parang gano'n. O, pag-ibig. Pag-ibig tapos, Pag may pag-ibig ka na, pwede ka nang kumuha ng ano, bahay. kung may pag-ibig. Wala kayo pag-ibig, wala. Meron lang ang pag-ibig dalawa. Hindi mo makuha. Dinagit si nanay. Dinagit si nanay. Pag-ibig na Pag-ibig na puso. kumukupas na umaano. Minsan kumukupas, minsan. Kailangan na pala pag-ibig lanta. Kasi anong ID? Oo. Magkano down? Medyo mahal yung ano, down payment. Pero yung monthly, mga 3,000 plus. Yung down mo mahal nasa naman talaga yung 100? Ganon? 50. Ay, bolo, kuan lagi. Kasi yung kala Roger na anuhan, 30,000 ang down. Parang reservation ba? Para makakakuha ka ng slot. Ganon yun eh. Ito maganda rito. Umuan mo ngayon dyan. Kaya yun na, anay. Kaya nyo yan. Mahal. Mahal ka, ano. Umpisa, bayaran mo. 300 siguro. Hindi. Down payment. Reservation yun eh. Tapos monthly lang, monthly naman babayaran yun eh. Wala kami pag-ibig. Sabi nga ni Kuan, Oo. sabi nga ni Rodel, kuhaan daw kami. Kaya may pag-ibig si Rodel, kami ang patirahan. Ayoko. Sayang din yan kasi habang ano yan, may Uwi na nga tayo si nanay. Ayoko magtagal dito. mas maganda mahirap kaya ditong bahay kasi mapahay. Ang giinit ni auntie kay auntie Lapir. Hindi. Oo, kaya. Talapia o gulay. Ganyan yung gulay ay. Asang ka? Ang tilapia may niyang ito state. Malayo kasi dito sa ano. Malayo. Maganda sana dito kasi malayo dito sa Bayan. bayan. Dito. Malapit lang yan. Bulacan, malapit lang doon.
Tagal nga doon. Yung Kalaro G nga, hindi pa nga naayos yung reservation nila doon. Oh, hanggang, ano pa yun? Okay pa siya nun, malakas pa siya nun, wala pa siyang sakit. 2021 yata yun, 2022. Hanggang ngayon, 2026, di pa na ano. Nakakulang sa ano, follow up. Hindi, kulang ka mo atang ano, di ata Hindi tinatrabaho. hindi pa sinisimulan. Hindi, inaayos pero hindi pa ata ano. Hindi pa napisahan ko yung project. Damaan ka Hindi siguro. pa siguro. Para nang hingi lang sila ng reservation. Pero ang sabi nila, pagpunta nila doon, naka-ano na daw, naka-forma na ba ang bahay? Tayo na. Nakatayo na. Hanggang ngayon, hindi pa sila nakakalipat. Yung mga ganyan, Sinusubukan mo yan, itahan Day? mo palagi sa opisina, pag ganyan. Ganyan ang nangyayari sa iba dito eh. Ay, dito? Kailangan punta sa opisina para masikaso. Palop talaga yan. Kasi sayang din ang dinaon mo. Pag umabot ng 5 years din, di swerte sila, walang tubo. Sila na kinabang. Imbis magagamit mo yung pera, sila pa nakikinabang. Mga ganyan mga kabahay, talagang swerte hanggang kung may makakabili ka ng bahay ng mga halagang 50 mil in Manila. Tapos kahit sira-sira, basta yung lupa ayos. Swerte ka dyan kasi tatayuan mo ng bahay. Ang bahay Kunti nila lang si Juan gastos de mo. Toro din. Ha? Di balik siya. Binibinta Hindi na. naman auto phone yun. Phone na ba yun? Laro del Bay. O bakit nagtatalo-talo? Hindi, yun. Nag-aaway ng siruna sa kapitbahay niya. Hindi sa bahay. Yung tubig doon at ilaw. Ah, Yung pag bahay. matinik yan, nak. Ano naman yan? Uy. Anuhin mo yan, Doy. Ikaw ang maawa sa anak mo. Gamitin yan. Ang rodel ng Calcurel. Pag ganyan-ganyan ka sa akin, pag ikaw, di ko nang pinapakain. Diyan ka sa tatay mo, kain mo sa tatay mo. Hindi na to eh. Nangisunog na to, nakikinig eh. Lahat na ng dati, ang gusto mo dati nasusunod, ngayon hindi magsuldi. Ano na siya eh, mabuti hindi siya nag-iyak-iyak eh. Yung nasa way, doon. Buti hindi siya nagpuliglas talaga ng mga punta ron. Dati, punta rito, tatakbo na agad siya ron eh. Saan ba, Day? The Brenda, ito yung dibangan, thank you. Kaya saan, kumakain lang kami. Kala mo, iaabot ko na sa'yo, no? Bagsak na naman kayo mamaya, kay mga pagod. Wala mga tulog. No. No. Tama na yan. Mar, busog ka, Mar. Hindi naglilis Marlos ng email. Anong kung walang email eh. Wala man itong buot. Kaya pera minike eh. Cellphone. Hoy. Sangkat. Ang saan mo na yan, no? Hindi naman nakakabusog yan yung kinakain mo eh. Kaya nga siya yaya ng Tinik. yaya. Ano ba? Doon ka kumuha ng tubig sa loob. Sa mabuang na. Kay mama. Nana na nagtao mo. Kuhaan mo doon, Day, sa tubig ni Day. Wala naman na sulod ang tubig ni Nanay. Sanlit ang pag-eskwela, wa na to sa auto kay. Damihin mo na inom. Isa. Damihan mo inom. Dali. Saan ka na naman pupunta? Huwag mo pagalaman yun. Tulungan ni Rayla. Wala na laman yan, anak. Dala. Tulungan mo na si Rayla. Baka binuksan mo rin yung tubig nila doon, Mark, yan. Ano ha? Huwag mo open yun ha. Nandito ka ni tito mo doon. Saan ka na naman pupunta? Kukuha ka na naman dyan ng ano?
Hoy, Wala mang bubukas ang ref. tama na, nakailang juice ka na. Paluin kita ngayon. Tigilan mo ko. Kailang juice na ikaw yung mo. Kumukuha ka lang dyan, di ka nagpapaalam sa may-ari ha. Nagkuha pala ako kay nanay sigarilyo lima. Naubos mo na yung sagkaha mo? Kahapon pa yun. Ano kahapon pa yon? Kahapon yun. Oo nga, kahapon pa. Tapos, Oo yun. di mo na mababot 2 araw isang kaha mo? Bakit ka Mabot pa ah. Inabot nga ng gabi. Kaling kita dyan. Nagtanong na tayo. Binibilisan mo na naman pag-UC ha. Oh. Hoy, hoy! Nanghingi ka ng tubig, tapos ibubuhos mo lang dyan. Kalukuhan mo talagang... Gulat tuloy si Mark dyan. Nakala niya si Mark kasi dyan sinabi yung hoy-hoy. Tara. Bumalik sa ano. Hoy, tabi ka, tabi. Oh, may tao na. Andiyan si ano, Ray. Ano man? Hindi ka na sayang-sayang sa pagbubuhay nito ngayon. Hoy, kumain ka na doon, Badyaw. Dito, huwag kang makiagaw doon kaya gumamit sila. Dito tayo. Huwag ka dyan. Andiyan si tita mo. This is my baby. Oh my God. Yung baby mo, andyan yung baby mo. Magagalit yan. No, stop. My baby. My baby is so handsome, so handsome. Ayot! Super handsome. Oh my God. You're so beautiful. Oh my God. You're the most beautiful in the world. You're the most beautiful. Oh, malis ka na doon kay Humana. Tapos na kitang pinore. Umalis ka na doon. dito. Ito, maganda lighter. Gulo, ganyan. Si Marmar ayaw makinig. Ikaw naman gulo. Bang, patay ka sa akin. Uli ka, balbon. Uli ka, balbon. Patay na. Kumain ka na doon. Ang problema siya kaysa lubot, rabas siya. 16 minutes na lang guys, mag-end na ako. Inam ka ba ya? Loy, yung sarap ko, Loy. Loy, ang sarap ko, Loy. Ali na dire, ako ko, Loy. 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 Sa tayo mong kanta, Ray. Ali na dire. Uy, tubig. Malu-malu di. Sige, matawa ka na kay kanta-kanta na. At mo kasi magdagway, oy, isa. Pangit mo, bay. Pangit mo, bay. Itong planet, ha? Huwag mong lakasan, Mark, dyan. Paro-paro din na. Baka mo makaliktad ka, huwag mong lakasan. Serious? Serious? Saan ako maglalagay? Ay, ito, anak na ito ba? Saan ako maglagay? Sa kung Huwag ako, boy. Baka masisira lang buhay mo. Aray ka, kadaghan. Depende naman eh. Diba na sa ano mo? Wala. Ano ba ito? Ito daw. Balik.
another call. Diyan sa Gmail. So, andito na ako sa Gmail. Pagkatapos sa Gmail, Ate, pilipin na ko sa... other. Wala namang others. Kita ka dito. Patay na. Ah. Yan na. Root na. Balik-balik. Bukid. 13 minutes guys, mag-end na ako. Mar, yan kain? Ba't sad ka? Sadi. Sadi. Ayoko nang umasa pa. Aking kamay, anday kita. Tama, sige. Paldo ni, paldo. Paldo. Sige. Kala nila pagkain na. Oh, lalaki oh. Mag-isa mo ba, Mar? Ang dami nila. Sa barangay, naglabasan na. Dami isda. Oh. Kung makangawil ka lang dyan, makakabuingwit ka dyan. Kaso wala mo malaki. Lilig pa. Oh, yung iba nagtatago yan. Diyan na sa mga lugar. Kahit magstang ha. Kahit magstang ha. Okay, kahit magstang. Kahit magstang. Yan na. Yes. Nak, maano yung untog yung ulo mo? Dito yung ulo mo sa kabila. Mamauntog yung ulo mo dun sa ano. Kabila ka sa kabila. Hindi, sa kabila lang. Allah, kadaghan ba day? Allah. Allah. Allah mo. Allah mo. Hindi lang pagkasunod.
For viewers, thank you. Balik pa, balik pa. 8 minutes, mag-end ako. Si Brenda, salamat sa pagtambay. Sa 4 na viewers. Grace, thank you. Si Divine, thank you po. Huwag mo lakasan ay. It's time for upgrade your phone. Hoy, No Girls TV, shout out. Tol, kumusta? Number 1 ka pala sa ano, pa-challenge sa tol ah. Wash out bye at sa all viewers. Number 1 si No Girls TV. Magkano ang premium nun tol? Pag mag-top 1 ka sa ano, pa-challenge ni Mami Lang Ilang. Sige lang, te. Mag-end na rin ako maya-maya. 6 minutes na lang pag livein mo na si ano, Tol Project. Para makaikot naman tayo sa ibang live. Mag-edit ko yung ano ko. Hindi ko pa natapos i-edit. Yung pagpunta namin ilog. Tahimik lang dito. Di pa sure, umaarangkada pa din si Kagrasa. Bye. Upload ka lang ng upload. Malakas si Kagrasa kaya kay panalig. 15k ang top 1. Yung top 2, top 3 wala. Kailangan top 1 lang. Kung sino manalo. Paano yung ano, yung mga nasa ano, lowest, walang price. Ganda sana yun, 15,000 ano, inatihati. Yung top 1, 10,000. Tapos yung top 3, yung top 1, 8,000. Tapos yung top 2, 4,000. 5,000. Tapos yung top 3, 3,000. Ganda sana yun, may tatlo. Sana makuha mo tol. Malaking bagay yan. Top 2 at top 3 at 3. 5k. Oh, ayos yan. Malaki din pala. Sureball ka na dun. Pasok ka dun sa ano, top 3. Kasi top 1 ka eh. Pag tuloy-tuloy po. Watch. Ano ba, paramihan ba ng views? Tol? Yung ano, dapat nagsabi ka. Parami, akala ko di ka kasali kasi sa ano, sa challenge. Nalaman ko lang kay Tatay Alex. Kasali ka pala. Paramihan ba ng views, tol? Kasi banatan natin mamaya, pa-watch ko yung video mo. Kahit hindi tapos no, kahit hindi matapos, basta 5 minutes to 10 minutes, pasok naman yun sa views, di ba? Meron din twist.
Merong twist din sa challenge, may pot prize din. Ganun. Magaling, maganda. Paramihan ng views. Paramihan ng views. Sige. Sige, watch ko yung video mo mamaya. Sana makadagdag. Hoy. Nanood ako nakaraan ng video mo eh. Mga 2 video ata yun. Kaso di ko lang tinapos. Kaya watching ko yung video mo. Tama ba eh. Kahit 4 minutes. Okay na yun. Sige, mamaya watch natin. Kahit 5 minutes. Para paanda rin natin yan. Sayang yan. Kasi nasa top 1 ka eh. Makadagdag man lang ng ano. Mabuti nga, malakas yung views mo eh. May kasunod pa daw na challenge, tol. Bye. May kasunod pa na challenge yung ano. Kasali sana ko yan, yung kamam ilang-ilang. Hindi lang ako nakapasok nung ano, live ni Idol Bidog kasi nabisi ako sa ano. Nabisi ako sa pagtitinda ng mahal na araw kasi siyempre focus tayo talaga dun sa pagtinda ng mahal na araw. Sure ball kasi kikita ka dun eh. Tama ba eh. Kahit 4 minutes okay yun. Salamat ng marami sa support. Ngayon ko nga lang ulit mapapanood yung video mo eh. Hindi ko alam na kasali ka kasi. Kala ko hindi ka kasali. Hindi ko naman kasi ganong. Pag nag-play kasi ako ng video mo, hindi ko na pinanonood. Inaano ko na lang. Hinayaan ko lang mag-play. Nga, sali ka sana ngayon. Sayang. Stoy. May kasunod doon na challenge, tol. Kasi kung may kasunod, sasali ako. Sayang kasi kailangan ko makaipon ng ano. Kahit hindi umabot ng top 5. Kung may consolation prize naman, pwede na yun. Pandagdag yun sa ano. Income ba? Kasali sana ako talaga nung ano. Sinabihan ako ni Ma'am ilang-ilang yun. Inano pa nga ako nun eh. Pinachat kay Tatay Alex na pumasok ako sa live ni Idol Videos. Yung problema lang kasi di talaga ako hindi ako nakapasok sa live. Kaya hindi ako nasali. Kaya si Tatay Alex yung sinali nun. Mark dyan, baka tumaob ka na. Lambe to ba? Ini kepunta kayak begini dah yang lagi kau nak. Jangan magsigaw mo tapos diri. Mayroon sa Mibay. PM mo si Bidogs. Baka pwede. Kanino naman yung kamam ilang-ilang pa rin ako sa Team Kabunoto. Kasi kung sa Team Kabunoto talagang ano lang yun, pili lang yung kasali, kayo lang naman yun. Di ko kasi alam kung kasali din ako sa May. Yun lang. Pero pag ikaw top 1 pa rin, pasok ka niyan. Ikaw pa rin ang ano. Ikaw pa rin ang ano. Si Kagrasa malupit din mag-vlog yun. Masipag na tao rin mag-vlog yun. Tsaka ang views nun, umaabot lagi ng 300, 500. Pinanood ko nga yung nakaraan video niya eh. Nasa ano siya, Team Kapanalig. Matagal na ba kayong friend ni Ma'am ilang-ilang? Hindi tol, hindi kami friend ni Ma'am ilang-ilang. Tatay Alex, ano namin yun eh, kagrupo namin sa Team Boom. Ano si Tatay Alex sa amin? Sinabihan ako ni Tatay Alex, si Tatay Alex yung nagsabi niya. Pinapasali nga ako ni Ma'am ilang-ilang nung pumasok ako sa live ni B-Dogs. Nung last April 2 ata yun, hindi ako nakapasok kasi April 1 ako nakapasok sa live ni B-Dogs. April 2 hindi ako nakapasok kasi nga naging busy nga ako sa pagtitinda. Kasi mahal na araw yun. Ano yun eh, Holy Week eh. Kabilihan yun eh. Yung 31, 1, 2. Yan, kabilihan yun eh.
Kaya di talaga ako pagod ako kasi noon. Siyempre, ikaw pa na magtinda maghapon. Cutter ka ng singkamas, kasakit sa balikat. Kaya inuna ko pahinga. Kaya hindi ako nakasali. Pero ngayon, wala ganong sa Kabunoto production yun pa. Challenge sa may, yun lang. Di ako sure na kung maipasali ako nun. Akala ko kay Ma'am Ilang-Ilang pa din. Sayang, di ako kasali yung kay Ma'am Ilang-Ilang. Malaking bagay din sana yun. Sayang din kahit di ka umabot sa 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 palakihan ng views, at least may may pat price naman yung bandang dulo. Kahit Tara na. 500 yun, malaking bagay yun, pang load din yan. Oo, sa Kabunoto production, malamang. Dahil kunin mo yung isang panyo. Sa'yo yun eh. Mahirap. Sigurado yun, makakasali ka niyan, tol. Sa mayroon din yung revenue nyo, tol. Mayroon din ba yan? Kasali rin mo kayo sa may counting ba yung revenue nyo or hindi? Yung views lang. Nakaraan, pinanood ko yung Tate Alex. Ngayon, hindi ko nakapanood eh. Busy talaga tayo kasi guys. Sa dami nating sinubscribe ng mga small YouTuber tulad natin, talagang hindi na halos natin lahat mapasok yung kanilang mga videos. Ay naku po. Diyos ko, patawarin. Revenue ko $3. Ito, pakita ko sa'yo. $3 lang ba? Wala. Di nga pa umabot ng $10 eh. Ngayon? Mahina ang revenue. Kayo sa dito, Hindi ko rin inasahan yung yan ngayon. Swerte yan kasi nung nakaraan, ngayon sasahod ako ngayong April 22. Pero pang next month wala, di abot. Malabo. Malabo pa sa tubig ng Ayan $3. Kita mo ba? Akala ko. Ayan. Kita sa'yo. Ilang revenue natin tol. Pero itong April makakasahod ako. 2 months yan. Nakakapit na $100, 101. Tapos itong $3 pang April, kaso di abot. Malayo. Buti ka pa nga tol eh. Bay halos buwan-buwan ka sumasahod eh. At least makaipon-ipon ka. Nung nakaraan, pinanood ko yung yung April 1. Malaki ang makukuha mong pera natin. Nasa 8,000 yata yun. Kasi pang malakas ka din eh. Si Kalabas. Lakas ng mo, Team Buhol, Kalabas. Top 1 siya nung nakaraan sa revenue. Ang dami niya sigurong support. Dami talaga nagpalipad sa kanya. Kasi umabot siya ng top 1 eh. Naungusan pa niya si Cyril at si Katuba. Ang magandang pa-challenge kay Idol Jeff. Pag diyan ka makapasok, malakas ang views mo niyan. Kasi Team Kabunoto eh. Malakas si Idol Kanuto eh. Mabait kasi si Kanuto. Yan eh. Alam mo ba nung kasali ako sa Team Subasco noon? Hindi ka pa ata nagbablog noon. Kasali ako sa Team Subasco. Alam mo, umatak niyan si Kanuto. Grabing bait yung tao na yan. Kaya salamat ako sa personal niyan eh. Nung inatak na Kanuto yung mga video ko. Kasi konti na lang ang habulin ko. Aabutin na ata kami nung alas 10 na yata yun. Mag-aalas 10 na. Ang kulang ko na lang nasa 300 views. Pina-attack ni Kanuto. Kahit daming basher Grabe ang bait ng dalawa. Si Step at si Kanuto. Si Idol Bedogs din.
Malaking, kaya nung kasali si Bidogs, binawian ko din. Bumawi ako sa pagpanonood ng video niya. Halos lahat ng video na ay pinanonood ko ron. Masarap pag nakakasali sa mga ganyan challenge kasi nakikilala yung ano, kahit hindi ganun kalakas yung views mo, at least napapansin ka na ibang mga big time sponsor. Doon ko lang din yan nakilala si Sir Jaime Vera nung kasali ako sa Team Subasco. Sir Jaime Vera. Sir Edo G. Sir Edo G, kilala na ako nun. Kasi paano ko nun sa mga live nila Team Mayor. Yung si Will ito at si Matthew and Mami's World ay talagang ano namin yun sa Team Boom. Kagrupo namin yun. Kaya nung nasali ako sa challenge, talagang sinubaybayan ako ng dalawa. Sinuportahan ako. Kung tumulong pa sana yun si Tiyanak, grabe sana. Papaldo talaga. Si Tiyanak ay hindi ganong yun eh. Ano lang pala, jokers. Watch ko mamaya ba yung yung video. Ano pa naman eh? Ano ba ngayon? Ano bang pitsa ngayon? $16, 17, malayo pa. 17, 18, 19, 20. Malayo pa. Kalahating ano pa lang. Oo nga, ang bait sila lahat. Laking utang na loob ko kay Kanuto. Sila talaga ang number 1 na nag-effort sa Team Bohol Noto. Salamat talaga kay Boss Pab at Step. Oo, mabait talaga yung dalawa na yan. Hindi sila yung ba sa mga siyan nga rin ang tumulong sa akin. Bukod dun, ang tumulong talaga sa akin nung kasali ako sa Team Subasco, Team Mio, Team Kasangga, lahat ng Suburb family. Tapos sino ba to? Si Kanuto. Grabe, nung kunti na lang ang habulin ko noon. Pinano yun ni Ma'am, ni Nanay Mupan noon. Kinat pa yun yung sila Kanuto na para share nila sa community nila yung ko nun. Kaya nakalusot ako nun sa 3rd round eh. Kaya thank you ako nun nung nakalusot ako sa 3rd round eh. Tapos nung pumunta ako kay Idol Jeff, lumakas ang views ko. Tapos nung nagtaong grasa ako dun, pumunta sa kanila. Nakadaya pa kahit kahihiya. Talagang pinalagang ko para dun sa magkaroon lang ng talagang maging puhunan ko ba. Kasi yun talagang role ko nun eh. Kasi magdi-December na yun eh. Sabi ko sana makasahod ako ng medyo maayos-ayos para sa aking paghanap buhay. Kaya thankful tayo sa mga taong kilala natin na nagbablog. Kaya nung kasali si Kanuto, nood talaga sa video niya. Hindi mo naman yung tulong niya, di ba? Ang laki ng balik sa kanila. Sumahod siya ng $250,000 si Kanuto noon. Kung ganong kabait mo tumulong sa mga small YouTuber, mas doble pa ang balik sa'yo. Triple pa nga eh. Kasi hindi nga nag 1/4 yung sahod namin kumpara sa sahod niya, di ba? Ang laki-laki. Oo, maganda yung tool. Hindi, wag ka maano dun sa laglagan. Kayang-kaya mo yan, sus. Hindi ka naman papabayaan ni Kanuto yan. Ano ka ba? Mabait ka naman eh. Kita ko naman sa mga impression mo, sa mga ginagawa sa buhay. Mabait kang halatang napaka respetadong tao. Kasi kung hindi na sa kung mayabang ka, hindi ka papansinin ng mga viewers ng Kanuto.
Pang mataas ka porket tumas ang views mo kumpara sa ibang mga small YouTuber, mataas ang views mo. Hindi ka papansinin mga nun. Babas ka nun. Pero yung sa'yo, talagang ano ka talaga, napaka-effort mo. Gumagawa ka talaga ng vlog mo na talagang kahit wala si Kanuto, ay talagang nag-i-effort ka mag-vlog na mag-vlog. Tama ba? Pagbalik talaga, basta't mabait ka sa lahat. Oo. Kaya si Kanuto noon, talagang blinis talaga ni Lord yun dahil talaga sa sobrang niyang supportive. Sa akin pa lang, nung hindi ka pa kasali noon, sa akin pa lang, ang laki na naitulong noon eh. Ikaw pa naman, magla-live ka lang para i-attack lang ang aking noon, i-attack lang ang aking channel, yung aking views. Ang daming umatak noon tol. Dami nanood, lahat nagla-live sila. Para talagang kasi grabe si Idol Jeff. Pag si Idol Jeff ang nagsabi na anuhin natin to, tulungan natin. Iyak nga ako noon eh. Nung nakalusot ako ng third round, iyak ako kay Idol Jeff. Di lang ako marunong magkuha ng ng video ng galing sa live. Di ko alam yun eh. Paano gawin. Post ko sana yun eh. Sabi nga ni Idol Jeff, ito ata yung live ko na pinaka emotion sa lahat. sabi niya, yung yinakap ko nun, nag-send siya. Sabi niya, Mark, mas ka na nga dyan. Doon ka na, pasalamat ka na lang. Siya din, nadala rin siya sa sa akin. Kasi siyempre, bilang taga-suporta niya, tapos sa tulong niya talagang ginawa niya, halos yung community niya nun tol, ubay, halos ang laman ang aking vlog. Oo, lahat ng community niya, yung Japper Sniper official, laman nun puro sa aking mga vlog nun, pinag-share niya talaga, grabe. Kung kunti na lang, last minute na lang kasi ang pinaka cut off kasi nun 12. Nag-live siya last on 11. Tapos nung nag-live siya ng 11, siya, sabi siya dun sa mga subscriber niya, team Sober family. Guys, meron ako ditong gustong tulungan. Meron ako dito choice award na gusto kong makalusot sa third round. Ako na pala yung pinapaanuhan niya, kaya sabi ko, thank you talaga. Grabe, sayang-saya ako nun. Oy, nag-abala ka pa tol. Marami ka talagang pera ngayon. Tol, salamat. May pandagdag din tayong Sa ngayon tol, wala may palipad sa iyo. Pero sa views pa, tutulungan kita sa views. Salamat tol. Bye, no girls. Thank you Diba? More blessing to come sa iyo tol. Wag mo nang dagdagan yan tol Tama na yan. Oo, malaking bagay yan tol. Bye. Malaking bagay yan sa atin. Pang ko yan kasi uwi ako ng Gusto ko kasi makasahod sa wait kahit 2 buwan. Makalusot para pandagdag sa pang masahe ba. Uwi akong probinsya namin kasi sa ngayong August 15 or 16. Salamat, bye. Thank you so much talaga. Pagpalain ka. Bawi ako sa iyo. Friend naman tayo sa Facebook eh. Send ko sa iyo yung mga friend kong video. Mamaya pag end ko, magpe-play ako ng video. I-share ko din sa sa kala Kuya Sanisen para may i-watch yung video mo nila B-boy. Hindi naman kami ganun karami, pero siguro madadagdagan naman yun. Telatol project, papaanuhan ko. It helps others. Oh, ganun. Ganun din naman ako tol. Pag nung sumahod ako nung kasali ako sa Team Kabunoto noon, production, lahat ng Team Boom na talaga sumuporta sa akin noon, nandun lahat, lagi nanonood. Nagwa-watch Kuya Elmer, Tatay Robin. Yung mga monetize, si B-Boy, si Grace, yung mga sa ko grupo ko sa Team Boom.
pinaliparan ko rin sila nung sumahod ako, ano ko ng 2,000 at mahigit yun. Pinaano ko sa nila. Yung kay Tool Project, eh, ayaw niya ng palipad, kinash ko na lang. Ano lang din, kasi share lang din ako sa natanggap ko nung ano. Kasi umabot din yun, nung sahod ko, umabot din ng mga nasa 11,000, 12,000. Kasi nakalusot ako dun sa ano eh, sa $180 eh. $185 yata yun. Sana makatagos ka ng 100 para sa makasahod din. Hindi ko rin inaasahan yan, tol. Makatagos sa $100. Sunod na linggo siguro, sunod na buwan siguro, kailangan ko makatagos. Okay lang 'yun, bye. Salamat sa suporta nyo sa lahat. Oo, bye. Salamat din. Ano ko yan, bye, kasi sa ano pa naman yan, Cup of, di ba yung ano nyo, yung pa-challenge sa May 2, di ba? May 2 atang last ano nyo? Saka ba? Uuwi. Sa Leyte, sa ano, sa Tulusa Leyte, sa probinsya namin, bye. Sa Leyte. Kasi kailangan makauwi ako doon kasi pang 9 years ng aking ina nung namatay. 2017 pa kasi siya namatay. Mula nung nalibing siya nung 2017. Pagbalik ko dito sa Manila, hindi ako nakauwi mula ngayong 2026. Kaya kailangan natin makauwi man lang doon ng ano, makita man lang yung kanyang puntod. Ano yun, may kasabihan kasi doon sa probinsya namin, pag 9 years talaga, kailangan talagang ano, na nabibisita mo yung magulang mo. Kahit wala na siya. Hindi ko lang alam bay kung magkano pamasahe. Kasi ang balak namin eroplano. Hindi ko lang sure kung magkano ang pamasahe. Matagal pa naman yun. Mag-iipon din kasi. Nag-iipon naman ako. Para din sa pamasahe. Hindi ko lang alam kung magkano pamasahe sa eroplano. Inaabangan namin yung mga ano, mga promo ba. Kayo lang, pamilya uwi. Oo, kami lang dalawa. Bali 3 kasama yung ano, yung aking anak na maliit, yung aking panganay. Ano kami mag-eroplano. Kaya nagpapaano kami sa pinsan ko na mag-book ng promo ba. Kasi mayroon daw promo minsan umabot lang 3,000, 4,000 balikan. Kaya matagal nagsabi na ako ng matagal para kasi kahit pang August, August 15, 16 eh. Para talagang makapasyal man lang doon kasi tagal ko na nakauwi. Hindi nakauwi. 2017, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Almost magti-10 years kung tutusin. Pero 9 years na kasi si mamang wala. Pang 9 years ngayong August. Kaya kailangan natin kaya salamat lang ako kasi kahit pa paano ngayon ay wala na akong utang dati nung kasali ako sa Tinsubas. Grabe utang ko noon, 5 tao. 20,000, 30,000 pang hirap. Yung hirap noon. Kaya ang ko noon dati nung kasali talaga sa challenge, talagang hindi ko na talaga siyang pinakawalan kahit nakakahiya. Ginawa ko na lahat. Makalusot lang ng mga ipon ba ng revenue. Pinapabalik pa nga ako ni Idol Jeep noon kaso na problema na ako sa namin, yung mga panggastos kasi wala na kaming panggastos noon eh. Mabuti na lang noon. Tinutulungan ako ni Matthew and Mami's World, nagbibigay ng pera ang cash. Nahiya nga ako dun. Sabi naman niya sa akin, huwag ka mahiya. Magsabi ka lang pag wala ka talagang panggastos. Kasi nandito lang naman kami. Mas mura ang promo by mayroon yan, basta abang-abang lang. Oo, nagsabi na ako dun sa pinsan ko. Sabi ko nga kahit promo lang, kahit umabot yan 4,000 kada isa, pwede na yan. 12 milyon para sa amin dalawa kung halimbawa 4,000. Balikan na yan. Kasi nagpaano na kami ng baboy para doon sa kaya sana lumaki yung baboy na yun. Ito yun. Pinano ng aking kuya. Nag-aambagan kami.
Yan ang iano namin sa padasal ng aking magulang. Yan. Medyo malaki na nga eh. Sana, ano mo na to, lumaki pa. Kasi mahirap din kasi pag uwi ka doon tapos wala kang wala kang man lang may ipapakain sa magdadasal. Siyempre, pag mga ganun kasi, di ba pag probinsya, pag umabot ng 9 years ang yung kamatayan, mayroon talaga, parang hinahandaan talaga nila yan ng marami. Kasi parang kung sa birthday, kung tulad natin, birthday tayo, pag lalaki 21, pag babae 18. Di ba binubunggahan yan para ma-celebrate ba yung kanyang kaarawan na inaabot niya itong taon na to. Ganun ba? Kaya talagang kailangan ko talaga maka-ipon, kaya ako nagbablog eh. Hindi lang talaga tumataas yung views ko, mahina lang talaga. Kaya sabi ko, bahala na. Makaipon man lang sa revenue ba? Ako din, di pa nakauwi ng Davao, matagal na. Oo. Taga Davao ka pala. Pero yung asawa mo taga Bohol. Sipag mo nga mag-vlog, sabi ko, grabe yung tao na to, napakasipag. Eh, no girls. Oo, ganun talaga yun. Basta 9 years na ang kaarawan ng namatay. Oo. Kaya 'di ba sa probinsya natin pag mga ganun, pag umabot 9 years, kailangan talaga hinahandaan 'yun ng medyo malaking handaan. Hindi naman talaga totaling alos isang barangay ang kakain. Yung ba lang, pakain mo sa mga talagang mga, kasi matik yan eh, kasi pag doon sa probinsya kasi mga kawaray, lalo pag August kasi yan, crisis, wala gaano halos hanap buhay yung mga yan, matao talaga yan, lalo pag mga ganyan sa probinsya, pag mga ganyan okasyon, mga may handa ganyan, lalo pag malaman nila may katay, daming bisita yan. Kaya nga sana makaipon-ipon pa para makadagdag ng Kasi kung sa pansit lang naman, kasi madalas naman doon hinahanda. Nagbibili ng tulingan. Tulingan ba yun? Tapos hinasarsyado. Tapos nagpapansit. Tapos kung may baboy, adobo, humba ba? Tapos kaldereta, minudo, ganyan ang naman yung mga handaan doon. Baka 9 years dead in mama mo, uwi na. Baka sa 9 dead ni mama, uwi ako ng Davao Bay. Uwi ka rin. Wala ka na rin pala magulang. Parang yung ko sa'yo, parang nasa ka na yata, mga 40 years old ka na, bay? Kasi ako 35 eh. Oo, kasi pag mga ganun, kasi talagang pag hindi mo talaga nakakauwi ng mga ganung kailangan mo talagang mag-effort, gumawa ng paraan para makauwi. Dami ko pa pala hindi napanood sa No Words. May playlist ka ba? Watching na ako, tol. Umpisa na natin to mag-watch sa'yo. Para madagdagan ng iyong views. Patay na din ng mga magulang ko. 39 oh. Halos hindi pala nagkakalayo ang edad natin.
Ako 35 kasi kata 35 ko lang nung nung birthday ko. Nung March 19. 39 ka pa lang pala. Bata pa. Marami pang marami pang edad ang mga natin. Swerte na nga tayo pag umabot tayo ng 60, no? Sa panahon ngayon, grabe yung mga kinakain natin. Hindi tulad dati ng mga sinauna 1980, mga 80s, 90s na ang kinakain gulay, mga sariwang isda. Ngayon, mamantika, alak, red horse, patay tayo diha. Tol girls, baka may pupuntahan ka ibang Huwag ka mag huwag ka mag-abala sa akin kay para makagala ka, para masuporta maanuhan yung mo. Dapat nagpupunta-punta ka sa mga ibang live para ma-watch ba yung video mo. Pasyal ka din minsan kay Kuya Sunny Sen, kay B-Boy sa mga live nila para pag mo mapa-watch mo yung video, ma-watch yung video mo. Kasi yun ang ginagawa ko dati nung kasali ako. Ginagala ko yung yung channel ko, naghahanap ako ng hindi ko kagano kakilala. Oo, totoo. Tama, swerte na kung aabot tayo ng 60 tol. Swerte na talaga tayo doon sa abot tayo ng 60. Ang papa ko ngayon ay nasa 67, 68 yata ngayon. Pero nung tinanong ko si Papa, umabot ka ng ganyang edad. Ano ba ang pinagkakakain nyo dati? Sabi niya, gulay. Ngayon lang daw siya nung umidad na siya ng ganong edad. Kumakain siya ng mga baboy, manok. Dati hindi gano'n sila mahilig sa mga mantika. Gulay-gulay talagang binabanatan nila. Tapos ngayon, naninigarilyo pa tayo. Tapos umiinom. Ako, di naman ako ganun ka palainom talaga. Di ako ganun ka lakas uminom. Di ako araw-araw umiinom. Minsan sa isang linggo, minsan wala. Minsan pag talagang may nag-aaya na may birthday. Yan. Out muna mi. Kain muna. See you, bye. See you next live. O ba, nandito na ako. Nag-watch ako sa'yo. Umpisahan ko na to para tatambayan ko yung isang cellphone ko dun sa'yo. Para para madagdagan yung views. Malakas yung views mo. Lalakas ka pa niyan, bay, lalo pag kung gumawa ka ng content na charity. Di ba nagcha-charity ka rin? Watch ko lang to 5 minutes, 5 minutes, para medyo lahat mapanood. Kung hindi mo malahat, makailang vlog mo ba mapanood? Makadagdag ng mo. Ingat ka, bay. Salamat ng marami sa pakulay mo. More sana marami pang bumalik sa iyo na blessing. Ingat at napakaswerte mo talagang nagba-vlog. Halos wala ka pang isang taon ngayon. Tingnan mo, ka na ngayon. Nakikilala ka na ng kabunuto. Kilala ka na talaga kasi mula nung mag-vlog si Idol Kanoto dun sa Bohol, talagang naandun ka lagi kang kasama. Mamaya may. Salamat. Ingat. Tol. 5 minutes, pa-watch ko lang to ng 5 minutes yung mo. Para ma-watch ko. Marami-rami to. Sikan account ko to Ilan pala napapanood ko rito? 2 pa lang pala. Buti nga yung buti nga yung vlog mo. Nakakaabot ka ng 400, 700. Kaya kasi ang mga viewers mo kasi, bay, talagang pure talaga, organic viewers ni Kanoto. Kasi viewers namin ay yung ibang mga subscriber namin, mga mga nandyan ni iba nung second account ng iba, third account ng ganyan ba. Kaya pag nag-upload kami, mababa lang ang views. Pero kung organic viewers, talagang matik yan, papasok dun. Lalo pag mga viewers mo ay
yung YouTube, mga ano lang, organic viewers lang. Malakas yan. Salamat Nogards sa pakulay. Tol Project, mag-live ka na. Tol Project, pasuyo naman ako sa aking Sinogards TV. Baka may extra phone ka dyan, Tol Project. Pa-watch naman. May wakwak na sa likod mo. Aray. Matatakot pa iwakwak sa akin, may. Huwag kang Tol Project, pasuyo ko, Tol Project. Maria Faye. Kay Nogards TV, pasuyo ko sa kanyang kasi kasali pala siya sa sa challenge. Top 1 siya ngayon. Sana mag-stay ng top 1 yung kanyang mag-stay sa top 1 yung kanyang views. Sasabihan ko rin si B-Boy para ma-watch yung video niya. Kuya Project, maayong gabi. Sabi ni Maria Faye. Mark you boom. Good evening. Kasali sa challenge. Oo, kasali si Nogards pala. Hindi ko alam nakasali. Ngayon ko lang din nalaman. Ay kanina nalaman ko Tatay Alex nung nag-live si Tatay Alex. Tinanong ko kung sino mga kasali. Tatay Alex kasali, si Gagrasa, si Nogards. Kaya sabi ko mamaya wawatch ko. Kaya hindi ko alam eh. Alam naman tayo. Ang mga alos napapanood natin, yung mga Team Boom na member. Kaya mamaya wawatch ko. Ito ngayon, wawatch ko na ngayon video niya eh. Pasuyo na lang Tol Project Pawatch ang kanyang kung may extra phone ka dyan. Hello po Ate Gemma, good evening. Thank you Tol, salamat na marami. Mag-live ka na Tol Project. Tambay ko muna isa. Bukas ko na i-edit yung video ko. Para makapag-dot-dot sa yung live habang nagtatambay kay Nogards. Sipag ng vlog nito, ang lalakas ng views niya. Baguhan lang to, wala pa 1 taon to si Nogards, pero talagang sulit ang niya. Views niya. Tulad yung ganyang views ni Nogards TV. Yan, malaking bagay yan. Tala sa ganyang niya na small YouTuber lang din siya. Malakas na yan para sa akin malakas na views yan Kasi hindi naman tayo ganong kilala, hindi naman tayo sikat para mag-views ng libo-libong. Depende kung kakain ka ng kalokohan, baka umabot ka ng ganun. Naman yan, pitbull yan. Tigtuhan na tayo. Marunong umiwas yan. Marunong umiwas. Kaya nga sinadya kung hindi masyadong maitim yung natin lens para kahit ganito yung suot natin, kaya pa rin bantayan ni Mrs. yung mata. Aray nga. Babaero ka Nogards. Paktay ka diha. Mga tawa mo dili ka niya? Mga tawa sila? Nabihayin kami sa balik ni sa Agi. Kunya. May pinabigay na isda. Yan. Sa sponsor. Magikan kang Outloos. Asan papa? Narito dito. Sige dong, ayun mo dong. Sige. Dito makaagi dito. Oy. No? Isradan. Ibabagan. Balik ka sa Agi. Diretso sana kami doon, kaso lang hindi kami daan. Balik ni Sagi, balik.
Siya din kasi nagsabi na, di ba, na-invite daw kayo. Ngayon nga, sa isda. Ngayong sa isda din, nagbigay din siya ng isda din. Talagang, sabi din ni Outlaws na, si Tato ba din dito sa Cyril, paanohan din pakatiran din ng isda. So, si Kato ba, dahil busy man masyado kanina, hindi naman nakapunta doon. Minabuti na lang namin, napuntahan dito sa Kato. Din para din ma-personal din natin ma-invite sila uncle sa sa Baddo. Sila yung mga kapatid ng Cyril. So, ato tayo dito po ko. Sing makalaga dito. Ang galing niyo mag-vlog. May pa-English pa eh. Mahaba din mag-vlog si Nobels. Kapag nagka-views ka ng niyan, 3,000, paldo ka dyan. Thank you, Tol. Tol Project, maraming salamat Kahit 5 minutes lang, Tol. At di mo tapusin yung video niya. Pasok na yan sa views eh. Paramihan lang pala sila ng views, kaya pala nagsasabi si Tatay Alex. Kay Tatay Alex, pa isa-isa lang din ang panood ko eh. Tinatapos ko. Hindi niya sinabi kasi ni Tatay Alex na lang, kahit 5 minutes or 10 minutes para mabilis ba. Pira yung mama. Yeah. Isa ko, di mo po. I-mix lang. Kasama mo na pag-mix, nalisip kayo. Pulo daw. Panghuling Bilang 20. bulos. Oo daw. Views lang pala. Tol. Views lang. Kaya nga watch ko lang tong 5 minutes eh. Para parang yung kasali ako sa Team Subasco. Views lang. Hindi kilos yung binili natin. Oy! Pesos. Mahaba rin kasi mga vlog niya eh. Parang yung sayang nga hindi tayo nakasali sa sa yung team boom natin, wala na. Ay, si Tatay Alex lang. Hindi tayo nakasali sa pa-challenge ni Mamilang Ina. Ako ba? Nakila dyan. Medyo may tao. Wala tao dyan. Kevin. Isa pa. Busy kasi ako noon nung Tunga lang ay naghanap April 2. Kasi yun ang noon eh. Magpipili na si mga kasali. Sige, paglaruan ko views niya. Sige, Tol, thank you. Ang ganda talaga Tol pag may PC may laptop. Pang play ng views. Tunga naman itong kakatiguan ko sa'yo. Oo, kasali si Tatay Alex, nagpapa-play nga ng views yun. Video, mga mga upload niya. Kaso kunti lang upload ni Tatay Alex, di po para sa mga to. Nakaraan, bago ko pumunta rito sa pinanood ko yun, mga 6 na ata na vlog ni Tatay Alex. Kasi nung ngayon. Napagmitagaan. Isa na ito nga ni. Ako nga sana yung kasali noon. Eh, di ako nakapasok sa live ni B-Dogs noon. Uwang ay. Ito, iba. Mura, kagwa tao pa ito. Nagkubanta ba? Iwin yung report na kayo. Duwa silang tinining rin. Kunti lang upload ni Tatay Alex. Mula dito sa ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 lang ang upload ni Tatay Alex, kakunti. Hindi nga nagsabi si Tatay Alex na kasali na nasa challenge. Sa pa naman yan, sa Mito pa matatapos yung nila. Mahaba pa naman, kaya pa yan. Blaster? 9 vlogs lang si Tatay Alex kumpara kay Nogers. Tingnan mo kay Nogers, ilang vlog. Kaya ang lakas ng views nito eh. Sa Facebook ng mga ganap namin dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, Kanila Ate Nini 27, ng isda. 27, 28, 29, 30. Marami kami pamimigay. So, pupunta din kami doon sa kanila Katupa. So, kaya si Ma'am Shio nagdala ng isa. Grabe. Nini. Halos 30 plus ng upload ni Nogers. Napakarami. Pala, kapatid ng Papa. Saan ka mahahabulin mo ba? Mahahabol ba yun? Kasi pag mag-upload. Dito na tayo sa pangalawa. Naka 20 minutes na rin tayo. Yung live di ba kasali sa bilang di ba? Hindi tol, ano lang yung video lang. Ate Brenda, salamat. Mag-live na ka mo. Kaya si Tatay Alex na lang daw nagpresenta sa ano noon sa Team Boom. Oh, tambas muna kayo. Si Mabstad Jaquero kasali rin yata eh. Ano ba? Madagdag pa ba? Oh. Kasi ano lang nila, views lang yata, hindi ang revenue. Top 5 daw ngayon si Tatay Alex, kahit 9 upload lang, nasa top 5. Dating. Parang siguro, siguro yun. Kumain pa, tinatamad mag-live. Aray mo. Live na. Ana na po. Sayang. Sayang ang palipad, baka may magpalipad sa'yo. Papaldo yan. Bilis mo na itong isang kubiko, binili nila. Tapos isang kubiko na kalahati. Bato. Pero hindi lang gusto, daming ito. Ang bato, hindi pa lang. Si Grace tawa. Grace, i-play mo naman yung video ni Tatay Alex. At kahit 3 minutes, 4 minutes para pumasok lang doon sa views. Maganda yung last minute nagpe-play para nabubulaga yung ano ba. Nabubulaga yung, uy, tumaas yung views nito ah. Nag-top 4 na. Pero si Tatay Alex, nasa top 5 daw eh. Si Ate Brenda kasi. Si Grace kasi masipag mag-live. Ngayon lang naman ang ano ni Grace, mag-live eh. Oo, nautot ko lang ako kay Grace. Yan lang kayo, ilang. Tara, balik natin. Magkita pa natin yan siya, no? Doon sa merkado, no? Dito ng ulam, merkado. Dapat sinali si Grace sa challenge. Nako. Tamad niya mag-vlog. Hanggang live nga lang ang alam. Sali pa na sa challenge. Baka sabihin yan. Saan kayo Mark? Mag-out na ako. Magpapakick out na. Parang walang limit ang mga vlog. Depende sa mga pag-upload mo. Kahit 10 minutes. Pwede yata kasi si Tatay Alex. Ganun lang eh. 16 minutes. Sinugod sa haba eh. 1 hour. 30 minutes. 52 minutes. Ito pangalawa na yung pinapili ko. Gusto ko yung mga ano. Wapa kayo natin. Kung hindi tama na. Kung pinaano siya. Passion ko yun. Tulog na ako. No, ayos ka. Piling mo naman yung video ni Tatay Alex. Grabe ka naman, Grace.
Kaya ka na matulog, mupli ka muna ng video ni Tatay Alex, kahit dalawa. Nagdiriwaliw. Ilan lang naman yung video ni Tatay Alex, siyam lang. Nag-play kasi ako kanina ng video ni ni B-Boy. 8 ata na play ko. Tapos lahat. Yung Maris, nandito pala si Katos. Matagal na tong hindi nakakumusta naman. Ito. Nag-ready na ni Ibaw pa mga live po. Maganda na yung pam-vlog ni No Gertz. Hindi na siya magalaw. May stabilizer na siyang gamit. May stabilizer na ang kanyang cellphone. Ganito talaga pag may na iipon sa Ilagil. Ay, di ba naman sa San Isidro? Wala din mo dito? Wala din mga kuhan. Di kami nagpalit ng kuhan. Oo, dito din. Wala din mo nagpalit. Ano man? Sabi nga, sa alay dito. Di ka galing mo pala yun. Kahit maaga, kakayod na para sa pamilya. Katulong mo ang Centrum Advance. May mas maraming nutrients, complete from A to Z. Tulong para malakasan. Sa puso, alaga ang mata, matibay ang resistensya, Okay na. buong katawan, Centrum Advance. Yung Maris, alis pala kami mamaya. So, magkambas kami din mamaya na yung gamit dito para sa bahay. So, baka doon siguro kami bibili sa sabi ni Mama sa Amit ba yun? Doon kami bibili. Mamaya. Uy, tara ni, atid pa sa atin nga. Adiflix. So, yun na guys. Alis mo na rin. Yun mga guys, update. So, natin dito sa kusina na naglalap dito. Ano na rin kasi. Ayun. Ako dito. Sabi ni Mrs. Nilabanin na siya. Ito tao. Natin. Natin si Mrs. Ate Brenda, thank you. Magla-live na kayo, te. Mag-end na ako. Si Mami, sabi kasi niya, maglalakad daw. So, doon pa, sila pa. Sila. O, sige, te. Salamat, te. Mag-end na ako. Live na kam. Para makakatambay yung isa kong Tulungan natin si Mrs. Basa. Tingnan ko doon sa likod ng anak nila. Yun. Pero pa.
Hindi pa pala. Doon pa pala sa... Ano bang napanood mo? Nag-end na ako guys. Thank you so much po sa inyo lahat. No girls, watching ako sa vlog mo.